natin ng malakas ang ating pinakamamalapis ng Praise God. Hallelujah. Muli ba ang bagong pulat ng Praise God, ang pinakamataas ng pupuri, paglalat at pagdadakilay sa ating pinakamamalapis Jesus. And double honor, pagpagalang po sa ating evangelista, Pastor Willis Tadalamere. Praise God. At sa mga pag-alala, inong turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Silmeria. Praise God. At whole family of Almeida children. Praise God. At sa lahat mga minamahal ng ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, praise God, sa lahat ng minamahal ng ating mga kapitbahay na abot na karinig ito. Magandang umaga na po sa mga oras ito maminamahal at maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Na rin sa ating mga baguhan, maminamahal na nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po yan, maminamahal. Hanggang sa ibayang dagat, sa ibang bansa, maminong praise God. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapis ng Jesus. Praise God. Puri ang ating pinakamamalapis maminamahal. Narito tayo muli sa pagsasagawa ng ating balgawain maminamahal na masaksiyan niyo po may ating balgawain maminamahal. Praise God. Sa ating pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Jewful Solemn Song na muli nating dadamahin ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapis ng Praise God sa pagpatuloy ng ating balgawain maminamahal. Masaksiyan nyo rin po maminamahal ang praise God na rin ang mga buhay na patutuan, mga kapatiran. Na rin sa kanilang ihayag ang praise God kung paano sila kumilos sa kanilang buhay maminamahal. Nagbago ang kanilang buhay maminamahal. Nilutas ang mga bigat mga problema. Pinagaling sa mamaluhabahang mga karamdaman. Praise God. Diyan po nila ihayag sa mga pagpahayag ng mga buhay na patutuan. Na rin masaksiyan nyo rin po praise God ang pag-aawitan ng mga different choirs simula sa adults choir, maminamahal, sa children's choir, praise God, sa beloved youth and singles choir, at maging maminamahal ang beloved finest choir. Muli natin dadamahin at kakatagpuin ng ating pinakamalapit sa kanyang matamis na presensya. Praise God. At sa pagpatuloy natin balgawain, maminamahal, na rin din po, masaksiyan niyo rin po ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagit handog na nairaman dito po sinusubok maminamahal sa ikasampung bahagit handog ang gaano natin iniibig ang ating pinakamamalapis. Diyan po yan ng praise God. Na rin maminamahal sa pagbibigay ng kasampung bahagit handog. Na rin maminamahal na dito pinagpapala tayo ng mas higit pa ng pagpapalang inaasahan po natin. Praise God. Na pagmasunod po natin kasampung bahagit handog. Praise God. At sa pagpatuloy natin balgawain maminamahal, ang huli yung pangangaral ng balang salita ng ating pinakamamalapit. Praise God, na maminamahal na tayo kinakailangang aralan, maminamahal ng salita ng ating pinakamamalapit Jesus upang maminamahal pag nasunod po natin ito maminamahal. Dito yung pinapatatatag ng ating pinakamamalapit Jesus kung gaano tayo maminamahal, kalapit sa ating pinakamamalapit. Praise God, na rin pinatatag ang ating mga bawat pananampalataya sa Kanya. Praise God, at na rin maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapit Jesus na wag natin pabayaan ng pagkakatipon, kaya ng ugali ng iba, kundi lagi ito mag-aralan sa isa't isa, lalo ito na mamalas na malapit ng araw, yung araw ng kanyang pagbabalik. Praise God, na sabi ng pa na maminamahal, na sa mga oras na maminamahal, ating special day dahil ito yung Holy Supper po natin. Praise God, kaya kinakailangan ng mga Kristiyanong maminamahal, ibigay natin yung 100% nating pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamalapit. Praise God, sa pag-aalala, maminamahal na lahat ng ating nagawang mga pagkukulang pagkakamali, simula nung sa ating mga kanino-ninunuhan, maminamahal. Praise God, na dito ay tinubos ng ating pinakamamalapit. Ito ay ating laging, sabi nga, ating monthly maminamahal na pag-aalala sa ating pinakamamalapit. Praise God, na nairan maminamahal, mantabay lang po kayo sa balgawain maminamahal, na nairan maminamahal na tayo, sabi nga maminamahal, ang nakikinig ng salita ng ating pinakamamalapit ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit. Praise God, na nairan maminamahal, na sabi pa nga ng ating pinakamamalapit Jesus, na kaya tayo gumagamit ng mga instrumento maminamahal, yung mga tugtugin, kaya nag-iingay maminamahal, katulad ng gitara maminamahal, yung ating bass maminamahal, ating mga drum set maminamahal, at kung minsan meron po tayong mga turotot na ginagamit maminamahal. Praise God, ay nakasad po yan sa mga huling talata ng Psalms maminamahal, na dito sabi nga, ibigay natin yung pagpupuri, laging ang malakas ng pagpupuri sa ating pinakamamalapit. Praise God, kaya maminamahal kung malakas tayong magpuri sa ating pinakamamalapit. Praise God, na rin pag nalugod ang ating pinakamamalapit, lahat ng ating hinihiling maminamahal, ito'y lulutasin ng ating pinakamamalapit Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit. Praise God, kaya hindi ko na pagtagalin maminamahal.
minamahal. Praise God. Meron tayo rin mag-umpisa na maminamahal. Magbukas na tayo ng isang panalangin sa ating pinakamalapit na Jesus at magpuri na maminamahal. Praise God. Upang sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran na rin naglalakbay patungo sa ating balgawain maminamahal, kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa ating balgawain, ating pinakamalapit, kung paano iningatan, maminamahal, ay sila rin po ipag-ingatan, praise God, ng ating pinakamalapit sa kanilang pupuntahan, sa ating iba't ibang dako na ating mga balgawain. Praise God, na tayo magkaisa na manalangin, hallelujah, at tumayo tayo maminamahal, na tayo magtaas ng dalawang kamay, maminamahal, bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapit na Jesus. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang pahal po ng Ama, Diyos, at makapangyarihan sa lahat ng pinakamamalapay. Nato kami sa mga oras to, hallelujah, na rin, hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, sa malahating pagdating ng mga kapatiran, na rin iningatan mo sila sa kanilang paglalakbay, pinarating mo lahati sa balgawain. Salamat po, pinakamamalapay. Nato kami sa mga oras na sumbalang harapan, na nagkatipon-tipon na rin, napapakumbaba, minanghabag, hallelujah, sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Patawarin mo kami, pinakamamalapay, Jesus, hallelujah, hugasan mo kami na yung dugo na mga krus, yan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin, halos sa unat pangkalatan, panalangin po namin, ginagalang mula Pastor Evangelista, Pastor Willis Stradalbeda, praise God, na rin hiniling po namin, pinakamalapang Jesus lang isang pumbay itong gawain sa simulahin sa yung pag-MC, opening period, pag-awitan, Madjopol Song, Solemn Song, na rin, hallelujah, dinadalangin po namin, na rin sa bawat aming awitin, i-anoint mo ito, malapang Jesus, bilang daluyan ng matamis sa presensya, pinakamalapang Jesus, dahil na rin, hallelujah, aming kalakasan yung matamis sa presensya, pinakamalapang Jesus, dito kayo pinapatatag, hallelujah, sa iyong pananampalataya, malapang Jesus, hallelujah, langisan mo rin po, hallelujah, ang papayag na mabuhay ba totoo, mga kapatiran po namin, kung paano ka, hallelujah, kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas kanilang mabigat ng mga problema, pinagaling sa malulubhang mga karamdaman, malapit sa hallelujah, ikaw pong magbigay, hallelujah, kanilang may papadotoo upang sa lahat po, malapit sa mga makapaginig, hallelujah, sa mga baguhan po namin, na rin nanonood po ng aming live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasimpahing Dagat, hallelujah, sila rin po ay makomberte, at na rin, hallelujah, sila ay tumungo rin po, hallelujah, sa mga malalapit na mga balang gawain, saan man dako, malapit sa upang sila makasama po namin sa pagpuri sa iyo, malapit sa iyo. Langisan mo rin po, malapit sa hallelujah, ang pag-awitan ng mga different class, simula sa adult choir, children's choir, hallelujah, beloved youth and singles choir, hanggang sa pioneers choir na rin, hallelujah, ikaw pong mabigay ng aming pagpupuri, hallelujah, kanilang iaalay, malapit sa i-anoint mo ito, malapit sa bilang daluyan, ng matamis sa malapit presensya, malapit sa langisan mo rin po, malapit sa papaliwanag po sa pagbigay ng kasampung bahagit, handog, ikaw pong magbigay ng mga talata, ng aming pag-aaralan sa dako na yan, ang pagkaloob ng kasumbabagit, handog upang sa lahat po nung makinig. Hallelujah, sila rin po yung makumberte, magbigay na, lalo sa mga kapatiran po na rin na hindi pa po sumusunod, hallelujah, sa bagay na ito, ang kasumbabagit, handog, hallelujah, bigyan mo sila, hallelujah, ng pagkakataon, hipuin ng kanilang puso, upang sila rin po yung makasunod, hallelujah, upang magbagan, mana, hallelujah, ng buhay na walang gan sa piling mo, ang pinakamalapit, hallelujah, langisan mo rin po, ang huling yugto, ang pagkangaral ng salita, ikaw po magbigay ng mga talata ng pag-aaralan, hallelujah, sa hapon na yan bilang silbing pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, sa ikatatatag ng bawat pananampalataya sa amin, malapit sa pagpalay mo po ang iyong balagawain sa simulain, malapit sa matapos, sa iyong pag-uli sa hapon, langisan mo rin po, hallelujah, pagpaliwanag po, hallelujah, sa pag-uli sa hapon, malapit sa pagpalay mo po ang balagawain, hallelujah, hanggang sa matapos, malapit sa hallelujah, pagtaguin pa mo ito, malapit sa hallelujah, at sama-sama po sinasaway lahat ng uri ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng igalaw sa banyo ka out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras sa minamahal, tayo po'y magkaisang may ng buri sa ating malapis yung bago tayong mawit na masayang awitin, tayo po'y mawit ng isang malamani rin sa malapis sa hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, tatapat mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw naggawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Tulad rin isang makapiliwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sa banda, sa Kanya lamang nandama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Siyang tandaan, siyang katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulala. Ulap man ay magdilim at gabi may may umaga pang darating. Nang
dahil si Kristo ay napiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim at gabi may dumating, may umaga pa rin harating, nang dahil si Kristo napiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko kay sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na yung kasama. Is Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadaliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa kanya lamang na ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya may wala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Amen! Hallelujah! Ulap man ay lima, gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo nagkapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling kay pawala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo nagkapiling. Lord, hallelujah. Kung kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo nagkapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo nagkapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim at
gabi may dumating, may umahaman darating nang dahil si Kristo kapiling sa aking kahinaan. Oh, walang kasimang dulang, puso'y may kapayapaan, maghiham ang laging kapay. Oh, Jesus na dalangin ko, sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko na ako'y iyong hinahan, iiwanan dun sa hirap. Oh, sa bayang mahalahan. Oh, Jesus na dalangin ko, sa iyo'y hilapin mo sa ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pagkakawala, ako'y iyong hinawa, iiwanan dun sa hirap. Oh, sa banal malaman, nang ako di malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tuwa. Si Padre laging litong-lito sa halip, at Diyos ka nga ba ay totoo. Landas ko ay nasa kaliliwan, at tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo'y aking ginagawa, lahat ng hirap, hinapanam, buhay ko'y natin, hinabanyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking ginagawa, lahat ng hirap, hinapanam, buhay ko'y naging ginaganyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Napagkalika at kahanahan sa ating pagsin, ang nagkakausap lagi sama-sama na magkakapatid.
Kahit may problema, kasi wala ng pera, hindi ba laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanap-hanap kung tayo'y nagbabalihan. Di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hindi mo na tayong magkakapatid o magmakasama-sama. Ben, hallelujah! Napakaligaya at kahana-hana sa ating pagmasid. Kakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Lutong at hallelujah! Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahana-hana kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umami sa Diyos nating Ama sa langit. Hindi mo niya tayong magkakapatid o magmakasama-sama. O napakaligaya at kahana-hana sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging sa tuwina. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang gumaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang tagla. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ng hawig, hawig ng buhay. At ang lumba iyong binawi. Kaya't ang hawig mong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ng awit, hawig ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Lord, hallelujah! Magsasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong kahiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ng awit, hawig na buhay. At ang lumba iyong binawi. Kaya't ang hawig kong ito'y alay sa'yo. Binigyan
Bibigyan mo ko ng awit na ng pag-ibig, ng pagpupuri. Yes, Lord, hallelujah. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit ng buhay at panglumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit mong ito'y halos sa'yo. Binigyan mo ako ng awit na pusa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kakilala mo, hinibig mo ang katulad ko, at buwan may garanti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, at buwan may garanti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi kukunin na, at aming nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi kukunin na, at hangin ang makikita, tayo'y magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, mamatay ka dahil sa sala ko, at buwan may garanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kakilala mo, ibig mo ang katulad ko, at buwan may garanti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, at buwan may garanti ko. Pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko. Ay haawin sa ako'y makinig, ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Lumadi nyo nalaman, ay huwag tang ipangliwan, tanggapin ang iyong kaligtasan. So, halo. Tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan, mahirap o mayaman, tutuhan sa kamatayan. Ay kung ibig ng buhay hanggang si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig ang himig ng amin, sana tayong lahat
ay lumapit kay Jesus, Panginoon ang Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay may tumuhan, mahirap o mayaman, tubuan sa kamatayan, kaya kong iyong ibig, buhay lahat. Si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat mayroong tumuhan, mahirap o mayaman, tubuan sa kamatayan, kaya ko iyong ibig, buhay walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet hanggang sa akin. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up, amen. And the miry clay. He planted my feet hanggang sa akin. And that's the reason why, but I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up, but hallelujah, from the miry clay. He planted my feet hanggang sa akin. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Happy, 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 yes Lord. Happy na Lord. Praise God and praise God. Living Israel. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy and oh, happy, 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 yes, happy and oh, praise God and a Christian, the living Israel. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy and oh, naman ka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagkilang salamat ang hiyang kong siyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ng takot sa aking malalaman. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laman. Dahil lang sa salamat ang iyahan mo, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, para sa iyo ang aking awitin. Ang buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi
di alam ang pinagmulan, lalo higit ang pagtutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. At naman ang kapig hahanapin sa halin, lahat ay iyong ibigay. Ang dulot mo'y masakalang buhay, bilang magsasalamat ang iyang nagdudura. Dakilang masasalamat ang iyang mo. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan mag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagala, at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng dapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan mag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan mag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran, at tuhod ay tirang luluhan. Pamahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan itang mangyari, at tuhod maghihuli, siya yutang kabili. At sa araw iyon, siyo'y makapit. Sa araw iyon, hinag mo ang langit na kay ganda. Basta't mo at naroon siya, liwanag niya talang. Siya'y sisikat magpapailan. Sa araw iyon, hinag mo ang langit na higanda. Basta't mo at naroon siya, liwanag
kanyang talamahal. Siya'y sisikat at magpakailanman. Hindi sasayang ang lahat ng kapagod at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan bitang mangyari at ako makihuli. Hallelujah. Kaya siya yun ang gabi at sa araw na yun siya'y magkapiling. Sa araw na yun hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo nanaroon siya. Liwanag yan dalahan. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyo hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag yan dalahan. Siya'y sisikat magpakailanman. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Well, together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, hey, hallelujah. Magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mapuring mangyayari, may pagpapala. Magsama-sama tayo, hey, hallelujah. Magpuri sa Kanya, o purihin ka. O purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. O purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Lord, hallelujah. Gumawa kang takimala, magkasakit, pinagaling na hugudo, pinakain, mga pilay, pinalahan, nagkakita ang mga bulan, masasamang espiritu, pinalaya. Amen! Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasama sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, pilinis, bagong buhay, ibinihis namin yung nalala. Pagkat kami ay iwala sa salita mo, aming Diyos ay dakila. Hallelujah!
Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Amen, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos ay dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang hagandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magkagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Help us to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of Jesus, and they'll be whole, stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of Jesus, and there we can stand before. In the name of Jesus, we have the victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of Christ Jesus, the devil stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on. The devil had on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song.
He taught me how to love. I read and be the servant of the Lord, living for Jesus, the slime of God, serving Hallelujah. Living our life was all I want. He knows Jesus gave Hallelujah. And nothing to satisfy that Jesus with him. He makes my heart beat sing. Walking in Savior's way, having more. Living for His my King. Oh, living for Jesus, the slime of God, serving Hallelujah, Hallelujah. Living our life was all I want. I know Jesus came in Hallelujah. Nothing to satisfy like Jesus with him. He makes my heart beat sing. Walking in Savior's way, having more. Living for His my King. Oh, living for Jesus, the Messiah of God, serving Hallelujah, Hallelujah. Living our life was all I want. I know Jesus came in Hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my heart beat sing. Walking in Savior's way, having living for His my King. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as we travel on our way. Let down move on, the faith moving, the song ring out, the joy begin. For without you, you show what a faith wait today. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. How to keep us still rejoicing as we travel on our way. Let it down move on, the faith moving, the song ring out, the joy begin. For without you, you're sure to win. Right of faith, wait today. Yes, Lord, hallelujah. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. How to keep us still rejoicing as we travel all our way. Let the doubt move on, the faith moving, let the song ring on, the joy begin. For without you, it is sure to win. By the faith way today. From the rising of sun, the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high, open patient, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth in the land on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Mine, Jesus is mine. Mine, word and parent. Mine, word and cherry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time and He is mine. Mine, Jesus is mine. Mine, word and parent. Mine, word and cherry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time and He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting so divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting so divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince, me, mighty God is He. Saving me, giving me all the worship. This one is one, He never praised Him. But this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in.
For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 rejoice of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of juice in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a Jesus understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a Jesus understanding down in my heart, down in my heart. Who say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle of your, when Jesus is the residence there. Fly it high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly it high in the sky, let the whole world know, in Jesus the residence there. Oh, this is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of your heart. Oh, this is the flag that you fly in the castle of your, and Jesus is the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world. Fly high in the sky, let the whole world know, and Jesus is the residence there. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, oh praise the Lord. Jesus, your praise His holy name, Jesus must be God. Holy name, Jesus, mercy, God, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise is the Holy Ghost upon, giving me life, giving me life, giving me life. There's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah.
It's all over me. Oh, I'm being upset. I'm being upset. I'm being. It's all over me. Oh, I'm being upset. Jesus, I'm being upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bombing in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. It's bombing. That's bombing in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. It's bombing. It's bombing in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. It's bombing my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Then, tapos sa maminahal, mamapamsiyang pupuring awit sa mula pa yung praise God. At abay tuloy-tuloy sa mo ay maminamahal. At idadako na sa malbayan na awitin. Tibidadalhin po ng ating beloved elder, ng mga kapatid, ni Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapay ni Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. O malapin noon, hallelujah. Maraming pong salamat sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami patawarin, hugas ng linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. O malapay noon, gamitin mo lamang pong iyong bang lingkod, maging daluyan ng masaganang pagpapala, langisan mo po bawat papuring awitin. O malapay noon, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibus yung matamis at banal na presensya. At sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong kong buhay
sa tangga. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko'y ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko'y ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggap. O Diyos, marami pong salamat. Salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan. O
Marami pong salamat, Malapinos. Salamat po. Napakabuti mo sa amin, Malapinos. Hallelujah. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay hanggang tasan. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Nang aking ialay ang buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay, na bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa iyo. Anumang kalagayan ng puso, nagkakalaman o nasisipayo, ako'y magpupuri sa iyo. At wala nang iba
ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging makitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat kasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo maghalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo? Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo? Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko,
ko ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang aking madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mamamong nandong kadaya-aya. Hallelujah! Sa paningin mo, ako'y mapapawi sa'yo. Ano man kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay mabuhay sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin
kay paglingkuran. Mga pangarap ko tinalikdan, inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Kaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong halang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila
maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisip mo ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad ng pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, pinalimura ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganon nalaman ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilibang, hinalimura ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilibang, hinalimura ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilibang, hinalimura ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Na dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking
layuan man ako ng buong sanlibutan. Magdanas man ako ng pag-uusig at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, pinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi. Siya'y hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos. Hindi mo alam, mahal ka ng Diyos. Hindi ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Hindi ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil
talaga ni Jesus. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya papabayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilibot mo siya ng lubusan, para kang tupang bigaw, hindi alam ang patutunguhan. At sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya
tapat at laging nagmamahal. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di magbabago kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na bayan sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di magbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di magbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di magbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Na di nagbabago kahit kailanman. Na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, ikaw nga ay kabang-abangan at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapalan. Sa iyong sangitan nagmulan. O hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin.
kasaganan, maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mahalan. Sa Diyos na sa atin ang bigay buhay. O hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what irreplaceable comfort I enjoy. When God's children get together and sing praises to the King, this feeling I just couldn't wait for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I put a lot of friends of mine. They don't have a peace of mind, but I never had a chance. I open up and let Jesus stay. And I said, Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Thank you so much, dear Jesus. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to reach out before Him, I'm glad He looked down and He chose me and pushed Him to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time.
Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise thy coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, mula kasabaran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus Lina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Si Jesus Lina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iingat-ingat, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iingat-ingat, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Just praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Amen. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping.
the Spirit singing. That's alright. Hallelujah. Spirit singing, and that's That's alright. I feel the Spirit singing. and that's alright. That's alright. Hallelujah. I feel the Spirit shouting. Hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's That's alright. alright. I feel the Spirit shouting. That's Alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping. That's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit dancing, And that's alright. and that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, saan maaayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon. Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay Sa trono ni Jesus, saan makaayo? Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. May problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Hallelujah! Problema ilagay sa trono ni Jesus. Saan makaayon? Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Amen, hallelujah. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Keeping me alive, keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, God is pumping up inside, Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. God is pumping up inside, but God is Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, God is pumping up inside, Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. God is pumping up inside, but God is Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Wag ay may kamay na aking paplakpak, aking paplakpak, aking paplakpak. Wag ay may kamay na aking paplakpak, salamat sa may kapal. Wag ay may paa na aking inulukso, aking inulukso, aking inulukso. Wag ay may paa na aking inulukso, salamat sa may kapal. Wag ay may titig na aking iaawit, aking iaawit, aking iaawit. Wag ay may bibig na aking iaawit, salamat sa may kapal. Lukso, lukso, lukso kapatid, sapagkat ang Diyos malapit at matin. Nararamdaman mo sa bawat sandali, sino bawat lukso, lukso, lukso kapatid, sapagkat ang Diyos malapit at matin. Nararamdaman mo sa bawat sandali, sino babalik kasama ng mga anghel. It's public, my soul and singing. It's public,
in my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Minsan ang mga minamahal. Oh, bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Purihin ang ating dakila Diyos at magsabing, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Napakasarap. Mga minamahal awitan. Mga minamahal purihin. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, hallelujah. Nandiyan mga minamahal para po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Hallelujah sa nakikita niyo po, mga minamahal, nanginginig, umiiyak, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ang Espiritong Santo, mga minamahal, hallelujah, kapuspusan, mga minamahal, hallelujah, nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Yan po hindi, hallelujah, pagluha, mga minamahal ng kalungkutan, mga minamahal, bagkos yan ay pagluha ng kagalakan at pagpapakumbaba, mga minamahal, kasiyahan na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, muli mga minamahal, bagong lahat, mga minamahal, ako muna ay nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Wilder Estrada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal, hallelujah, na po ng ating assistant, Pastor Lena sa Almeida, at ang pong mga beloved children, hallelujah, maging po sa kanilang mga manugang, mga minamahal, mga apo, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal, kapwa ko mga awit, mga minamahal, hallelujah, sa mga real, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan, hallelujah, hallelujah, maging po, mga minamahal, hallelujah, nangasiwa po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuhiner, mga minamahal, maging po sa kanilang beloved daughter at Divine Snare, mga minamahal, isang mapagpalang magtatanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na muli na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Mga minamahal, dapat po, mga minamahal, tayo po ay maging masaya, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, hallelujah, gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, sa tuwing tayo, mga minamahal, ay nagkakatipon, mga minamahal, hallelujah, masayang masaya po tayo, mga minamahal, upang ang ating dakilang Diyos na hallelujah, nakatitig o nanonood sa atin, mga minamahal, na nakakita, mga minamahal, grabe din ang kasiyahan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, nakikita niya ang mga kanyang mga anak, mga minamahal, na masayang naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, aking pong pinaghanda, mga minamahal, hallelujah, ang mga papasalamat sa araw na ito, mga minamahal, hallelujah. Pangunahan po tayo ng ating beloved brother D. Rodriguez, mga minamahal, at pagkatapos po, mga minamahal, ng isang patotoo, mga minamahal, beloved adult squire, mga minamahal, at ang pangalawa po, mga minamahal, beloved sister Corazon Juan, mga minamahal, at ang pangatlo po, mga minamahal, beloved brother George Bigaong, mga minamahal, and din po children squire, mga minamahal, at ang pang-apat, mga minamahal, sa ating pong beloved sister Ate Bahing Grace, mga minamahal, near, mga minamahal, hallelujah, daughter po mga natin, beloved ordained preacher, Kuya Bubuhiner, mga minamahal, at pagkatapos po nila, mga minamahal, hallelujah, sundan po yun ng beloved youth and single squire, mga minamahal, at ang panglima, mga minamahal, beloved brother Norman Estrada, mga minamahal, at ang panghuli, beloved sister Arlinda Risuelio, mga minamahal, and then beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaya mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang araw na ito, mga minamahal, ay araw ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord!
Kaya't mga minamahal sa yugtong ito, mga minamahal, makinig po tayong mainam. Mga minamahal, hallelujah, huwag natin mga minamahal bawasan. Mga minamahal, hallelujah, na kahit tayo ay narito, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng ating banal na gawain, lalong-lalo na sa pakikinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, dahil po tayo na po ay nakaupo, mga minamahal, huwag nating hayaan, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, na tayo po ay madisturbo, mga minamahal, sa pakikinig ng buhay na patotoo, mga minamahal. I-concentrate po natin ang ating pakinig, mga minamahal, dahil nga, mga minamahal, ang patotoo, mga minamahal, hallelujah, ito ay ginawa, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay sa bawat hallelujah, Kristiyano, mga minamahal. Yan po ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa 2 Korinto 5:5, mga minamahal. Ito, mga minamahal, na patotoo, ito ay ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bilang patotoo, mga minamahal, sa ating espiritu, mga minamahal, hallelujah, na ito ay pahayag po natin, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, dahil hallelujah, ayon sa Ebanghelyo kay Juan, mga minamahal, kabanata 5 at ang talata po, mga 34, ang patotoo, mga minamahal, ay ito, ang mga minamahal, hallelujah, ay hindi galing sa tao, mga man, ito ay galing mismo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nandyan, mga minamahal, mapapakinggan po natin, mga minamahal, kung paano po sila pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, kung paano sila pinagaling, mga minamahal, sa kanilang mga karamdaman na wala ng kagalingan, mga minamahal, at kung paano din po sila binago ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal, dapat ang patotoo, mga minamahal, wag po nating itong ikahiya, mga minamahal. Kahit saan po tayo mapunta, mga minamahal, wag nating ikahiya ang patotoo, mga minamahal, dahil ito ang ating buhay, mga minamahal, at ito, mga minamahal, ang nagpapatunay, mga minamahal, ang nating nakilala sa gawain ito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade, sa panguna po ng ating ginagalang mga pastor, mga Ito Estrada Almeida, ay siya'y totoong Diyos na buhay at tunay siya ang una at ang huli, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, kapag naipangaral na, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng kinapal, mga minamahal, hallelujah, ayon sa sulat na hallelujah, Mateo, mga minamahal, kabanata 24 at ang talata 14, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos, mga minamahal, na ang mga patotoo, mga minamahal, ang mga gawa, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, lumibot na, mga minamahal, sa lahat ng mga bansa. Asahan natin ang pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, darating na ang wakas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya't, mga minamahal, i-concentrate po natin, mga minamahal, ang ating pakinig, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Dahil po, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po lumalago, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Isang buhay na palakpak muli, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. At sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, kung nakahanda na po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved brother Dio Rodriguez, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, na napabilang po sa ating beloved adult choir, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, lahat magsabing praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos abang naghahanda po kami natin, mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, sa pagkikinig natin, mga minamahal, hallelujah, na mga buhay na patotoo, mga minamahal, marami po, mga minamahal, ang tinatawag na kaluluwa at na ilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, palapakan po na natin muli, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Narito na po, mga minamahal, ating beloved brother Dio Rodriguez, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit sa ating beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinagpatat sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang po, pagbati sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din sa pag-aalala sa mga turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Hallelujah, sa ating mga minamahal na manggawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines here, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang siya ay aking papurihan at pasalamatan, hallelujah. Tunay mo na mahal, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, napakarami na nangyari sa aking buhay, minamahal, mga pagsubok, minamahal, nandun, minamahal, maging mga kagalingan sa karamdaman, hallelujah. Tunay na talagang
Grabe ang pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Tunay na ang ating nakilalang Diyos sa ministeryong ito ay Diyos na hindi nagpapabaya. At Diyos ng himala, at Diyos na nag-iingat. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Dahil ako rin po ay nagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal na mga nagkaroon ng mga, lalo na pagtrangkaso sa hallelujah. Halos buong linggo, minamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy nagbibigay kalakasan, kagalingan, hallelujah. Nagrabing pag-iingat, hallelujah. Ito ang kabutihan, minamahal, ng naglilingkod sa Diyos, hallelujah. Dahil tunay nandyan ang grabing pagpapalang yan, minamahal, na meron tayong Diyos na maasahan. May Diyos na nagpapagaling, ang ating Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, maging sa yung nangyari sa akin noong nakaraan, minamahal, na ako po nagkaroon ng, excuse me po, minamahal, sa mga nagbe-breaking po, hallelujah. Dahil talagang nagkaroon po ako ng minamahal nung ako po yung nakakain, minamahal, nagluto po ako ng ampalaya. Hindi ko akalain na yung ampalaya yun, minamahal, talagang grabe palang insecticide ang ginamit, minamahal. Talagang nung pagkatapos ko pong nakakain nun, minamahal, hallelujah, talagang grabe. Siguro wala pang 30 minutes, minamahal. Talagang grabe ang sakit po ng aking tiyan, hallelujah. At yan ay inabot po ako, minamahal, ng halos mahigit 6 na araw, minamahal. Alam niyo, minamahal, sa aking babos, talagang pati suka po yan, minamahal, tuloy-tuloy po yan, minamahal. Sa halos magpapangatlong araw ko lamang po, minamahal, talagang nagdilim na po yung aking paningin, minamahal, hallelujah. Nandun na talagang ako'y bumagsak na lamang, minamahal. Talagang ako'y talagang grabing dehydrated and minamahal, hallelujah. Ngunit sabi ng aking mga mahal sa buhay, talagang kung ano ba daw ang gagawin, sabi ko, bahala, ang mahal na Panginoon, hallelujah. Andun sila minamahal, talagang nanalangin, nagpuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang grabe, minamahal. Nandun talagang halos bawian na po ako ng buhay, minamahal. Ngunit, hallelujah. Ngunit alam ko na ang ating Diyos ay buhay. Buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Amen. Alam niyo, Hallelujah. minamahal, hallelujah. Saan pangyayari nyo, minamahal? Akala ko, minamahal, nung mga kinaumagahan noon, din ako abutan ng umaga. Ngunit nung pagdilat ng aking mga mata, minamahal, maliwanag na ang paligid, malakas muli, pinagpala ng buhay na Diyos, hallelujah. Yeah, praise Tunay, the Lord. minamahal, hallelujah. Inabot pa ako ng tuloy-tuloy noon, minamahal. Dahil magpapangatlong araw pa lamang yun, minamahal. Tuloy-tuloy pa rin yun na aking pag-LBM at pagsuka, minamahal, hanggang 6 na araw, minamahal. Kung sa atin nakagistan lang noon na dati natin buhay nung di pa tayo naglilingkod, minamahal. Hallelujah, malamang 6 feet below the ground na po ang inyong balingkod, minamahal. Ngunit dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, magtiwala ka sa buhay na Diyos, hindi ka mapapahiya. Hallelujah, tunay na napakabuti ng Diyos. Kapag kagalit, tatakbo ka sa hospital, minamahal, na gano'n na talagang dehydrated ka, yung talagang bumagsak ka na, dehydrated ka, gaano kaya kalaki ang gagasusin mo. Ngunit kapag patuloy magtitiwala sa Diyos, walang-wala kang gagasusin kung magtitiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito, tagdayang kalakasan. Hallelujah. Nandun na grabe ang pagpapala ng Diyos. Ganun din nangyari sa akin, minamahal, nung ako, dahil ako po yung matagal manamahal, na nawalay din sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nang ako'y makapanumbalik ng mahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na talagang grabe rin po naging paalala po sa akin, minamahal. Hallelujah. Dahil ako po nagkaroon po, minamahal, ng sakit sa puso, minamahal, na talagang kapag sinusumpong yan, minamahal, talagang hindi na po ako makahinga. At maging aking BP, minamahal, tumataas po ng grabe, umaabot ng 200 mahigit 100 din ang over niya, minamahal. Grabe, minamahal, hallelujah. Nandun talaga na talagang malimit yan ako inaatake, malimit na rin po ang tinakbo sa hospital, minamahal. At tunay nga po nung ako'y in-examine ng doktor, minamahal, sabi nga ng doktor, inumin mo ang mga bagay na ito, ganun, minamahal, lahat ng mga maintenance, minamahal, na binigay sa akin, sapagkat kapag malimutan mong inumin ito, sigurado, madadali ka dyan, sabing gano'n, delikado ang sakit sa puso, sabing gano'n sa akin, minamahal. At alam niyo, minamahal, yan yung talagang, uminom din po ako, minamahal. Yan ang kahirapan, minamahal, kapag tayo talagang matagal nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, sa patuloy kong pag-inom, malimit din akong sinusumpong, minamahal. Sa patuloy kong pag-inom, minamahal, talagang malimit, actually noon, minamahal, malimit nga akong absent sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, isang araw, minamahal, bigla na lang akong parang tinapik, minamahal. Hallelujah, bigla ko na lang naalala na buksan ng aking isip, sabi ko, kung noon nga pala, sabi ko, minamahal, dahil nung una ako naglingkod, minamahal, ang inyong balingkod, butas-butas po ang aking bituka. Yun po yung tinatawag nila ngayon, minamahal, na colon cancer, hallelujah. Grabe na noon, minamahal, talagang, yun po yung karamdaman kong grabe noon, minamahal. Hallelujah, kung noon yung karamdaman ko, hallelujah, na butas-butas ang aking bituka, grabing dugo ang lumalabas sa akin.
Pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ito lang sakit sa Hallelujah. pusong ito, minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Itinapon ko lahat yung mga maintenance ko, minamahal. Lahat ng maintenance ko na para sa puso, para sa high blood, minamahal. Magkano rin yung minamahal, halos umaabot din na mahigit 4,000 kada buwan ang ginagas, minamahal. Grabing gastos, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung aking maitapon yung minamahal, talagang noong pangalawang linggo, minamahal, sinumpong uli ako noon, minamahal. Madaling araw, hindi po ako makahinga. Nandun, minamahal, talagang grabing hina ko, grabing hilo ko, minamahal, at yung nararamdaman ko, minamahal, parang wala akong dugo sa mukha, talagang grabe na parang unti-unti nang nalalagot yung aking hininga. Tapos yung aking mga kuko, minamahal, talagang itim na, minamahal, katawan, minamahal, malamig na, minamahal. At ramdam ko ng aking hininga, konting-konti na lang meron ako, minamahal. Alam niyo, hallelujah, grabe, napakabuti ang dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, yung konting hininga meron ako, ang ginawa ko doon, pinasalamatan ko ang dakilang Diyos, hallelujah. Dahil tunay napakaraming dapat ipagpasalamat sa buhay ng Diyos, hallelujah. Amen. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano man ang kalooban ng mahal na Panginoon, siyang magaganap, hallelujah. Tunay mo na mahal, hallelujah. Patuloy ako nagsumamo, yung natitira kong hiningang iyon, hallelujah. Nagpasalamat ako sa buhay na Diyos. Hallelujah, sa patuloy, sa aking mga beloved loved ones, minamahal, talagang gusto na akong itakbo sa hospital dahil nakita nilang itsura ko, minamahal, talagang puting-puti na ang buong itsura ko at ang mga ibang parte ng katawan ko, mga kuko, minamahal, nangingitim na, minamahal. Talagang alam ko, minamahal, talagang halos, talagang malagutan na ako ng hininga. Dahil talagang grabe, minamahal. Alam niyo, minamahal, napakabuti ng Diyos sa patuloy pagtitiwala sa panuon ng dalangin ng beloved Pastor Evangelist Will de San Almeida. Kabalikat ng mga maggagawa, minamahal. Kaya tayo napakapalad, minamahal. Araw at gabi tayo pinapanalangin, minamahal. Tignan niyo ang ating mga pangalan nakasulat dyan sa may poste, minamahal. Upang di malimutang ipanalangin araw at gabi ng ating mga minamahal na maggagawa. Kaya tayo napakapalad, minamahal. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, salamat sa dakilang Diyos. Lumipas na yon lang for almost 2 years na po, minamahal, na hindi po ako nagme-maintenance. Ang maintenance ko noon, minamahal, halos mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. Ngayon, minamahal, halos magdadalawang taon na po, minamahal, na hindi po ako nagme-maintenance. Grabing kalakasan ang binibigay ng dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi na sumusumpong yung aking sakit sa puso, minamahal, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po, napakabuti ng Diyos. Alam niyo, minamahal, nung dati nga rin po, sabi ko nga po sa inyo, butas-butas po ang aking bituka, minamahal. Talagang grabing sakit, grabing kirot ng aking nararamdaman, hallelujah. Ngunit kami nagkanda baon-baon sa utang dahil sa mga check-up, pagpapagamot, sa akalang may makakagamot, minamahal. Maging sa aking mahal anak, yung may galis yan, minamahal, mula ulo hanggang paa, yung aking baby noon, minamahal. Grabe, minamahal, mula ulo hanggang paa, talagang maging sa paggagas namin dyan, papunta sa mga dermatologist, minamahal, upang ipagamot yan, minamahal. Grabe, minamahal. Hanggang sa salamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. May naghayag po sa amin ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, nung isinira nila sa akin ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kami tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng mga manggagawa, ng ating minamahal na manggagawa, sabi nga wala kayong dapat gawin, kundi tayo patuloy maglingkod sa laki ng Diyos at patuloy dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya noon, minamahal, hindi na po kami naggamot, patuloy lamang kaming dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya alam niyo, minamahal, for almost a month, hallelujah, napansin na lamang namin, minamahal, yung aking anak na hindi na namin po ginagamot, minamahal. Yun ay pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Kaya Lord. ako'y nagpalista karaka-raka upang pasalamatan ng buhay na Diyos. Alam niyo, minamahal, pagkabalik ko sa aking kinaupuan, hallelujah, hindi ko na malay, minamahal. Maging yung aking karamdaman na butas-butas ang bituka ko, minamahal. Napansin ko na ako na rin pala, pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, yung karamdaman kong yon, ang edad ko pa lamang noon ay 23 anyos, minamahal. Ngayon po, hallelujah, magpi-54 na rin po ako ngayon, minamahal. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. At napakarami pong pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon noon din, minamahal. Dati rin akong walang trabaho, walang bahay, walang lupa, minamahal. Ngunit pinagkalooban kami ng pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-iingat, maging sa mga, hallelujah, nandun, minamahal, maging sa mga labons, kung minamahal na nagkaroon ng COVID. Grabing pagpapala ng Diyos, pinagaling pinakamamahal na Panginoon. Maging mga mahal ko sa buhay, pinagaling din ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal, talagang di mabilang-bilang ang grabing biyaya ng Diyos na patuloy na nagpo-provide, hallelujah. Patuloy ka lang magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Kahit wala kang trabaho, kahit wala, patuloy ka lang magtapat
lalo na sa pagbibigay minamahal, hallelujah. Lalo patuloy maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Bahala ang buhay na Diyos sa iyo, hallelujah. Tunay na hindi ka pababayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay po kami na mahal sa aming patuloy na paglilingkod sa Diyos, hallelujah. Mula noon hanggang sa mga oras na ito, na talagang grabing pagpapala ng Diyos, kailanman hindi namin maalala minamahal na kami pinabayaan ng Diyos, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Grabe, mga minamahal, hallelujah. Kung magpala, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, sa kanyang mga anak, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, ayon sa kanilang patotoo, mga minamahal, hallelujah, nagmi-maintenance sila, mga minamahal, 4,000, mga minamahal sa isang buwan, mga minamahal, kwintahin po natin yan, mga minamahal, hallelujah, sa isang taon, mga minamahal, 48,000, mga minamahal, grabe, mga minamahal, naggastusan, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, walang kagalingan, mga minamahal, subalit, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, dahil may totoong pastor, mga minamahal, nananalangin, mga minamahal, araw at gabi, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos, dito lamang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sumampalataya ka sa Diyos at ikaw ay mabubuhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabing gastos, mga minamahal, subalit nung sila nagbabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, wala ng maintenance, mga minamahal. Dumalo lang po sila ng 3 times a week, mga minamahal, nagpatuloy, nagpakainit, mga minamahal. Ngayon, buhay na buhay, taglay ang kalakasan na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. At tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Habang naganda po, mga minamahal, mga ating mga awit, mga minamahal, awitan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso ko ay umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkakamang-damang ko sa aking inaawit, nagbubunyi pati ang hil sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y atin, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, ang mula ng si Jesus ay makilala. Awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y atila, na hindi kayang tumpasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, ang mula ng si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ating murang pinuputol, mga minamahal, ang mga buhay na patutuo. Hallelujah. At maganda po ang susunod na pasalamat pagkatapos ng ating mga awit, mga minamahal, ating beloved sister Corazon Juan, mga minamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adolf Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Kapakanan lamang sa puso kong may marunong magbigay. Sama-sama nating awitan May ang aming marunong Ama. Ang maawa. ating dakila Diyos, aming Ama. Hallelujah. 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 Salamat, Panginoon.
Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah po. Isang buhay na palapak, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos. God bless you po. Mga minamahal sa ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, nagaling mo puri. Pwede mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister, Corazon 1, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved brother, George Bigaon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong bilabon, ang Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa turo at aral po ng ating pong bilabon Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa Almeida family, sa ating pong mga bilabon pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating bilabon din preachers, sa ating pong bilabon Sister Vines, sa inyo pong mga kapatiran, mga baguhan, datihan, ganon din po sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved webcast viewer. Magandang tanghali po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung kalakasan na pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking physical na pangatawan. Glory to God lang po. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon taong 1994 po. Nakilala po namin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito. Alam niyo po mga minamahal, dati-dati po noon, marami po akong taglay po ng karamdaman. Andiyan po yung paninikip po ng aking dibdib, pananakit po ng aking ulo, maging po nanakit po ng aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung nagdalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat, subalit. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito. Tunay po na tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng pabautismo sa tubig. Sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa alam niyo po, simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito, yung sakit ko po na nabanggit ko po na pag inaatake po, tumatakbo po ako sa doktor. Subalit, natagpuan ko po yung kumpletong kagalingan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at dumating po yung time po na sa tagal po siguro na nagkaroon po ako ng marami po yung dugong puti kaysa pula. Humantong po na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan. Ito po yung sign po na leukemia na mga minamahal ko pong anak, maliliit pa po sila noon na kami mag-asawa lang po ang nakakalam ng sakit ko po na alam ko po na itong sakit po na kahit na may pera ka, kung wala ka sa mahal na Panginoon, kasi po sa taong din po yun, mayroon din po akong kasabayan po na nagkaroon din po ng ganyan na sakit na leukemia po. Alam niyo po, matagal na po siyang wala. Subalit, ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na dinugtungan ng maraming taon po ang aking buhay. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na abot ko po na po itong edad ko po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na muli po na papayag ko po na totoo po mga minamahalang pagbibigay, kasi po noon po, grabe po, nakarating po ang aking po mga minamahal na mga anak sa dako po na ibang bansa. 4 po sila noon na pinarating po ng mahal na Panginoon. Subalit, minsan po bilang ina ng tahanan, ako po ay nauna ko po yung pangangailangan, pambayad doon sa kabila. Alam niyo po, grabe po, dumating po yung time po na mag-isa ko lang po ang dumadalo. Alam niyo po, sa tuwing dumadalo po ako, pinapanalangin ko po aking mga minamahal na mga anak na dumalo po sila, hindi ko sila pinipilit. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, ikaw pong gumawa ng paraan na sila po ay manumbalik. Alam niyo po, totoo po, noon nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pagbibigay. Alam niyo po, na noon po, na 4 po ang aking anak na nagpapadala.
After 3 days, wala po 1 linggo, wala na, ubos na. Subalit, nung nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ang samal na Panginoon, alam niyo po sa habagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo po, kinabagan po aking po mga minamahal na mga anak na isa-isa po na binalik po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya ko pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus na sa ngayon po, bagamat iisa na po yung aking anak na nasa abroad, subalit pinagpala po, hindi po nagkukulang yung aming po mga pangailangan, ang ating pong pinakamamahal na naproprovide po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na dati-dati po noon po, wala po kaming kahit isang tricycle po, nagre-renta po kami para po lang po makadalo po. Subalit, naghintay po kami sa kalooban po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa kabagan po, glory to God lang po. Alam niyo po, aking po mga minamahal na isa-isa po na sila po ng may sasakyan po na tricycle po at pinakalooban din po kami ng isang sasakyan po na nagagamit po namin kasi po hindi na po kami kasya sa tricycle. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po sa pag-iingat po sa akin po mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Andiyan po yung paggabay po natin po pinakamamahal na Panginoon. So, ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po, andiyan po yung kagalakan ko po na aking mga apo po ay bagamat sila po ay mga chikiting pa po ay nagagamit na po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po yung aking isa po na doon na po siya ginagamit po sa dako ng bagyo. Maging po ang kanyang papa ginagamit sa kabagan po natin po pinakamamahal na sa bilang isang fine square po. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po ako pinapupuri, nagpapasalamat at nirapat po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon na muli po na binalik po sa kanyang balarbas ng bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat. Tangi po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri mo nga rin dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Corazon Juan, mga minamahal. Hallelujah. Sari-saring karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Ang dumapo sa kanila, mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung sila nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos mula noong 1994 hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Hallelujah. Wala nang gamot na ginamit, mga minamahal. Hallelujah. Pangako yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Sa ipapatong mo yung kamay sa may sakit, mga minamahal. Ang sakit ay gagaling, mga minamahal. Yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, sa kanilang pagpapatuloy na mainit, mga minamahal. Sa paglilingkod ng ating dakilang Diyos, sila po ay pinagpalamula sa pinagpalang pisikal. Matira pinasya lalo ang pagpapalang spiritual, lubusan na pong pinagaling ng ating dakilang Diyos. Taglay ang kalakasan, mga minamahal, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos. At hindi lamang yan, mga minamahal. Grabing hirap ang buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, nagtatamasa po na po sila, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother George Dicaong, mga minamahal. At maganda po, mga minamahal, ang mga ating mga awit, mga minamahal, na pabilang po sa ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una digit sa lahat, apitan sa papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, aking pong muling pinapaabot aking paggalang sa ating beloved evangelist, Willis Suad Almeida. Ngayon din po, inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Pastor Liz Almeida, sa kailan pong beloved children, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved older preacher, sa kanyang beloved daughter. Ngayon din po sa ating mga beloved elders na kapilo po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan ng po datihan, tayo po'y lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako po'y nagpapasalamat mga minamahal sa panahon na pinagkalo po sa atin na maganda na ating pinakamamahal pa Yesus pang sumamba at tumakila po sa kanya sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan mga minamahal, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kapiling niyo po ako ngayon dahil po mga minamahal, kaya sa mga hindi po nakakilala, sa hindi po nakakarinig sa aking mga patutuo mga minamahal, ako po yung abal lingkod mga minamahal ay hindi po lubos maisip kung bakit po nandito po mga dahil po ako po pinalaki, hinubog po upang maging pari mga minamahal. Ang iyong abal lingkod mga minamahal ay kapiling po mula mata pa lang po, kapiling ko po yung mga pari. Doon na po ako tutulong sa kumbento, alaga po ako ng mga pari sa madaling salita, mga minamahal. Ako po'y naglingkod po dyan ng matagal na panahon. At ganoon pa po mga minamahal, akala ko po tama na po yung aking ginagawa ng bata pa po ako.
Subalit mga minamahal, sa aking pag-iisip, sa aking paglaki mga minamahal, doon ko po nagpagtanto mga minamahal na para bang may kulang mga minamahal. Dahil pag nasa simbahan po ako mga minamahal, nasa loob po ako sa simbahan, halos ang iyong banal ay napakabanal, ang iyong malikod ay parang banal mga minamahal. Subalit pagdating sa labas, nandiyan po yung typical na aking typical na ginagawa ng makasalibutan mga minamahal. Andiyan po yung napaka-high pride ko, nangmumura, lahat mga minamahal na ginagawa ng mga minamahal, ng mga makasalibutan, mga unbelievers mga minamahal. At ng mga minamahal, sa mga minamahal, ako po yung maging senior na po, sa ako ng Maynila, sa ako ng Pasig mga minamahal, doon po ang mga minamahal nag-worse yung aking pag-uugali. Dahil po mga minamahal, hindi mo sa paninira, sa mga dati po kong katoliko ng mga minamahal, at ako po yung mga minamahal, kapiling pa mga pari, kasama ko po sila. Andyan po mga minamahal na kapag may mga bibinyagan, may mga okasyon na malalaki mga minamahal, doon po mga minamahal na yung abal lingkod mga minamahal, isa na rin po mga minamahal sa mga nagpupunta dyan, nandiyan po na mga hanggang natuto po mga minamahal na uminom po unti-unti ang iyong balikod ng alak, umabot mga minamahal na naging talamak sa alak ang iyong balingkod, mga minamahal. Ako po mga minamahal ay ganyan po mga problema, hindi na po ako makatulog doon mga minamahal, na kapag hindi na po ako nakakaamoy o nakakainom ng alak. Doon mga minamahal nagsimula aking kalbaryo dahil po mga minamahal naging problema po ako ng aking mga beloved loved ones sa dako ng Pasig. Dahil po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na isa na rin po ako mga minamahal sa problema ng lipunan, problema ng mga kapulisan sa dako po dyan. Dahil noong araw mga minamahal, ay kapag sinabi yung aking kamag-anak, mga minamahal, kahit anong kaso mo manawal, dahil isa po sa malaking yung aking kamag-anak po dyan noong mga minamahal. Subalit pang wala pong katahimikan, Pasko't Bagong Taon, ilang beses po kung doon natulog, doon nagpasko't Bagong Taon sa kulungan mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako pinaglagis na papasalamat sa pinakamamal sa kabila po niyan. Kahit anong gawin na aking beloved loved ones, nandiyan po mga minamahal na dinala po ko sa pa-council, kung anong sekta denominasyon na aking napuntahan. Napunta na rin po ako mga minamahal sa mga iba-ibang gawain noon mga minamahal. Subalit wala pa rin pagbabago mga minamahal. Hanggang umabot isang araw nang nagyakag po sa akin. Sabi na sisters po yun, sabi niya, Brad, para matanggal yan, may hangover po ako noon, kinukulit ko siya, sabi niya, dumalo ka sa gawain namin sa Jesus Miracle sa Dako ng Luneta. Sabi niya, Sabado po sinabi sa akin, sabi niya, bukas, sagot ko ang pagkain mo, merienda mo, sabi niya, makadalo ka lang at tiyak, sabi niya, mabubusog ka. Alam niyo po, mami naman, literal na kabusugan yung aking naisip. Sabi ko, Sister Pamali, sabi ko, bagamat tunay nga po mga minamahal na sa pinagbigyan ko po siya. Pagdating po doon, hapon po yun mga minamahal. Doon po mga minamahal, nagsimula mga minamahal, binubulabog yung aking katawan, yung aking sarili dahil nainip ako mga minamahal, nagtatalunan, nagsisigawan, nagsasayaw, tanyaman, nagiiyakan sa halo-halo na aking narinig sa pagpupuri sa ating pinakamamalabas na kapatiran po natin sa dako ng main noon. Krusada po yun mga minamahal. Alam niyo po, gusto ko nang umalis noon, subalit hindi po ako makaalis mga minamahal dahil po napakaraming tao mga minamahal. Ako po mga nag-abang lamang po at pinagmasdan na lamang mga minamahal yung habang papalubog yung araw mga minamahal, pinagmamasdan ko yan. Subalit sa akin nagtataka, habang pinagmamasdan ko po yung paglubog ng araw, nagulat na lang po ako nung umawit ang beloved choir, ating beloved first choir sa dako namin. Alam niyo po mga minamahal, yung aking kamay, nagtataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, doon ko po naranasan mga minamahal muli nung mangaral pong ating beloved evangelist. Grabe mga minamahal. Parang niyurakan, talagang parang inapak-apakan yung aking pagkakatolicism na aking pinag-aralan. Dahil baliktad po, taliwas po yung aking narinig mga minamahal, doon po sa akin na pag-aralan. At doon, upo, tayo ako, di ko mapakali mga minamahal kung ano yung nasa aking loob mga minamahal. Binubulabog po yung aking pag-iisip mga minamahal. Sabi ko, grabe, yung tao na to. Alam niyo po mga naman, ang nagpakalmo sa akin yung banal na kasulatan, sabi sa akin, nung nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magalit. Eto, basahin mo, sundan mo, pangangal na Imal Pastor. Alam niyo po, sinundan ko po mga minal sa madaling salita, mga minal, sabi ko, parang lagi, kinukurot yung akin, tagus, hanggang yung puso ko mga minal, talagang parang pinapana, tinutusok. Subalit yung pangangal natin, beloved evangelist, sa ating mga pastor, mga minal, sabi ko, wala namang mali. Totoo naman to, doon nagtaka mga minamahal. Sabi ko, ganun pala. Sabi ko, totoong Biblia to. Alam niyo po, kasi ang pinag-aralan noon mga minamahal, ay revised na po pala yun mga minamahal. Iba po pala talaga kami, more of philosophy mga minamahal ang pinag-aralan noon. At doon mga minamahal, nagsunod-sunod ako mga minamahal, hanggang no kami patanggapin mismo na ating beloved evangelist. Na ating beloved pastor. Alam niyo po mga minamahal, niyaya po kami sa harapan. Sunod-sunuran ako mga minamahal, dali na po mga minamahal.
Alam niyo, bago po ako pumunta ng paghakbang ko pa lang, meron akong parang masamang amoy na lumabas sa aking katawan. Hindi ko po alam kung ano yun. Parang sabi ko, parang sumingaw sa aking katawan. At kapalit doon mga malamig na bagay na hindi po maipaliwanag. Mga tanang buhay ko ngayon naramdaman. Tumayo lahat yung buhok ko, yung aking balahibo mga minamahal. At nagulat ako mga minamahal dahil tanang buhay ko, hindi po ako lumuha. Kahit kailan, matigas po talaga yung aking puso noon, mga minamahal. Kahit wala po talaga pagluha, pero nung oras na yun, mga minamahal, doon ko po napagtanto, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International, bata, matanda, lalaki, babae, tiyak na mapapaluha sa kapresensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, mga minamahal, sabi ko, grabe. Doon ko naalala yung aking makasalanan na parang wala akong kwenta sa ating pinakamamahal, Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal, subalit behind that tears na aking pagluha, mga minamahal, yung sa likod niyan, doon ko naramdaman ang lubos na kagalakan at kapayapaan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa ako umuwi, mga minamahal, at doon ko pa naramdaman, tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong, sa tuwing maalala ko po yun, sa tuwing dadalo ko, mga minamahal, mula noon hanggang ngayon, pinaparamdam pa rin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa patuloy na pakikinig na salita na ating pinakamamahal sa pagdalo sa gawa natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Doon ako'y magkaroon ng pananampalataya, mga minamahal, dahil hindi nga po ako makatulog, hindi ko po hiningi na ako po, mga minamahal, ay tanggalin nyo ang pag-inom ng alak. Hindi po ako makatulog kapag hindi po ako makainom ng alak, mga minamahal. Subalit sa mga oras na yun, numarinig ko ang pangarap ating beloved evangelist minister, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo, dumalo kayo. Tiyak, sabi niya, pagdating sa overnight, hindi pa tapos yung overnight, makakaidlip na kayo. Alam niyo po, mga minamahal, kung di totoo ang sinabi natin, beloved evangelist, alam niyo po, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto. At doon ko po, mga minamahal, naramdaman, pagka dalo ko po, mga minamahal, dahil di po ako nakainom ng alak, hindi po ako makatulog. Pag uwi ko ng Sabado, mga minamahal, pumasok ko po ako sa trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi ko Sabado ng gabi, wala na po sa isip ko yung alak. Pagdating ko pa lang, plakda na po ako, mga minamahal, parang grabe, mga minamahal, para akong pinatulog ng ating pinakamamahal, parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At simula noon, mga minamahal, hindi ko po pinalangin yung po ang pag-inom ng alak. Simula noon, mga minamahal, yung pong aking pag-iin maging talamak sa alak, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal. Dati nung baguhan, hindi rin po ako nakikinig sa patotoo. Parang binabaliwala ko po yan, mga minamahal. Subalit kayo po nabigyan ng patotoo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung ang beloved wife, tinubuan na magkabilang breast niya po, mga minamahal, ng bukol. Mga minamahal, na supposed to be talaga tatanggalin yung kanyang breast, talaga i-opera, mga grabe, sa dako ng Villaflor, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kayo po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil cancerous po, mga minamahal, alam niyo po, lumalabas na po yung push, yung nana, mga minamahal, tubig, dugo, lumalabas po sa kanyang breast. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal, kami nagsumamo, humingi ng backup prayers, mga minamahal, sa pangunang panalangin natin, beloved evangelist Willie Estrada Almeida, mga minamahal. Nagulat po si Dr. Villaflor, mga minamahal, sabi niya, nung pagdating sa operasyon niya, mga minamahal, sabi niya, nasaan na yung bukol? Alam niyo po, mga minamahal, pinasok ulit siya sa mammogram, pinasok ulit siya sa mga minamahal, sa mga instrumento para siya makita yung bukol. Yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, mga minamahal, siya po yung pinagaling na lubusan ng ating ilang taon po yung nakakaraan, mga minamahal. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, yung kanyang mula ulo hanggang paa, mga minamahal, nagkaroon po yan din ng rashes, ng galis, mga minamahal. Hindi na po papasok sa trabaho. Ayaw na po niya pumasok, mga minamahal, dahil po nahihiya na po siya. Yung kanyang daliri nagkakadadikit-dikit sa galis, mga minamahal, sa push, mga minamahal, sa kanyang katawan. Subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, napakarami namin pinuntahan, doktor, napakarami pinahit-pahit, pati yung mga lagis-lagis ng kung ano-ano ng, sabi ng bayawak, lahat, mga minamahal, ginawa namin ng paraan. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, kabilabidor, kawawa naman, babae pa man, alam niyo po, sabi ko, ininis po siya makapag-aral. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach Station, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, siya po'y pinagaling. Nilinis po siyang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis po kung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, yung kabilabid daughter din ang bunso. Mga minamahal, alam niyo po, magkaroon po ng hika. Pag ito panahon malamig, mainit, alam niyo, naghahalo yung panahon. Nagkakaroon ng paghahalo ng panahon, nagpapalit ng panahon. Siya po'y talaga hindi na po makahinga. Halos tumayo po yung matulog para makahinga. Subalit ngayon, nagpagamit po siya sa
padalo mo sa dati pinakamahal sa mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal. Kung dati mga na hindi po siya ngayon po mga siya po pinalusog at pinalakas, pinagaling na rin po lubusan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kung nga mga po mga tunay nga po, mga minamahal, sa patuloy na yung pagdalumang niyo, aking beloved son, mga minamahal. Sa dako ng Maynila, kailan lang po, mga minamahal, last year lang po yun, May din po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, siya po yung nadisgrasya, nabunggo po siya ng jeep, na nakamotor po siya papasok sa trabaho. Tumiwalsik po, mga minamahal, ng ilang metro ang layo, mga nawalan po ng malayo, aking beloved son. Ayan po, ibinalita lang po ng aking beloved wife sa akin na sa bukid po ako nag-aararo, mga minamahal. Ang sabi mo ng aking beloved wife, sabi may tumawag na pulis yung anak po na bunggo. Hindi po namin alam kung ano po ang aming gagawin. Nandito po kami sa Maynila yung aking beloved son. Yung aking beloved son, mga beloved anak na yung mga minamahal, sabi ko, ano nangyari? Conscious ba sa hindi po malaman na beloved. Ala po akong ginawa dahil nag-traktor po ako sa bukid, mga minamahal, ako po isang magsasaka. Alam niyo po, wala pong ibang pinaisip. At naisip ko yung ginagawa natin ng pastor, yung kanyang pangangaral, mga minamahal. In times na ganyan na kailangan natin ang pinakabawal, madaling tawagin dahil sa panalangin, pagpupuri po, mga alam mo, nagpuri po ko, lumuhod po ko, mga minamahal, nagsigaw sa bukid ng Panginoon. Kayo na po ang bahala sa aking anak. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, umuwi ka na sa kamilang wife, sabi ko, pauwi na rin ako. Habang pauwi po ako, mga minamahal, wala po akong ginawa, kundi nagpuri. There's power in the name, there's power in the name. Alam niyo po, mga pagdating sa bahay, pagdating ko ron, kinuha ko yung telepono. Pagtawag ko po, mga minamahal, yung aking beloved son, sumagot, sabi niya, sabi niya, huwag kayong mag-alala, buhay ako. Conscious na po ako ngayon. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa atin. Ang kagandahan ng mga minamahal. Nung tanongin yung doktor, dahil siyempre akala may fracture, mga minamahal, siya po'y in-x-ray, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nabunggo man siya, tumalsik man siya, mga minamahal, yung aking beloved son. Walang fracture ni isa, bagamat may sugat, mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Ngayon po, mga minamahal, yung aking beloved son na trabaho ulit, pinagaling na rin po siyang lubusan. Dahil may sugat po siya, mga minamahal, pinagaling na po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagpapala po niya, mga minamahal. Bagamat tunay na napakahirap po, mga minamahal, na magbukid, mga minamahal, sa panahon na to. Ngunit salamat sa panahon na pinagkaloob natin pinakamamahal, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat na kalakasan sa tuwing napupunta ako sa bukid, wala po akong ginawa. Dahil minsan maadaling araw, hindi po ako nakapagpuri, papunta po ako sa bukid, din po ako nagsusisigaw. Doon po nagsasayaw, mga minamahal, doon po ako. Talagang nararamdaman ang presensya ating pinakamamahal sa paghabang na pagpuri, mga minamahal. Alam niyo po, minsan hindi ko po nararamdaman. Alas 12, alas 3 na po pala. Hindi po ako umuwi. Minsan nakakaramdam po ako talaga ng naggutom, mga minamahal. Subalit, salamat sa kalakasan na pinagkaloob, pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakaraming pa totoo, mga minamahal, subalit kulang na kulang po ating oras, mga minamahal. Kaya lahat po, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa lahat na pagpapala po niya, maging sa physical at material, lalo higit sa pagpapala spiritual, lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat at tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother George Bigaong, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah. Sila din po, mga minamahal. Hallelujah. Ay, hallelujah, may paglilingkod, mga minamahal. Hallelujah, sa ating dakilang Diyos. Sila din, mga minamahal, ay tumatawag sa ating dakilang Diyos. Almost natutulog na sa kumbento, mga minamahal. So, balit, mga minamahal. Hallelujah. Halimbis na, mga minamahal. Hallelujah. Mabago ang kanyang buhay, mga minamahal. Pagdating ng araw, mga minamahal, lalo pa itong lumala, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, sa Mateo 7:21, mga minamahal, hindi ang bawat tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, kundi mga minamahal, ang gumaganap lamang ng kalooban ng ating Ama, ang siyang pinakikinggan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Problema ng lipunan, mga minamahal, sari-saring karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, nung sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung ikaw ay na kay Kristo, sa bagong nilalang ang dating mga bagay, dapat ay lumipas na, mga minamahal, yung magulong buhay, mga minamahal, nung sila pinagpabautismo dito sa tubig, dahil may totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi sa ating ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, sila po'y binagong lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dito muna, mga minamahal, pinuputol natin, mga minamahal. Hallelujah. Mga buhay na po totoo, mga minamahal. At habang, mga minamahal, hallelujah, mga parito po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal. Tayo po muna'y tumayo, mga minamahal, upang awitan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He.
the Lord supreme, you are eternity. The great I am, the way, yes, the truth and light to come. Let's talk about Jesus more and more. Minsan pa, let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord supreme. You are eternity. The great I am, the way, the truth and light is God. Let's talk about Jesus more and more. And now bless and know that yes, cause Jesus take control of my life. And now bless and know that yes, cause He promised me to give Him your life. And now bless cause He walks with me and the great Spirit never will go. And to heaven to us our Lord. Bless God, bless our bless. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Let's, mga minamahal, pagkatapos po ng ating mga wait, mga minamahal, maganda po susunod ng pasalamat. Mga minamahal sa ating beloved sister at divine Grace Nair, mga minamahal, upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Jesus Children's Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of Psalms, chapter 47, verse 1. O clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. There's power found in the song of the saints. Whenever we gather in faith, He is enthroned upon our praises. Rise up, people of God, come alive. Burn with a passion and fire. Now is this time to lift our voices. Shout, for our God will make a way where there seems to be no way. There's nothing He can do. He's the God of the breakthrough. Shout to the victory ahead, where He minds our souls again. There's nothing He can do. He's the God of the breakthrough. There's freedom found in His presence alone. Healing and grace overflow. His goodness and mercy goes on forever. Jesus, worthy of everything, worthy of all we can bring. With the breath in our lungs, we will sing forever. Shout for
in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. There's power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. Watch the shackles turn to dust, watch the darkness turn and run. Faith arise, we overcome. There's power in the praise of Jesus. Watch the shackles turn to dust, watch the darkness turn and run. Faith arise, we overcome. There's power in the praise of Jesus. Power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. There's power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. Power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. He's the God of the breakthrough. Shout to the victory ahead. He reminds our souls again. There's nothing he can do. He's the God of the breakthrough. Praise the Lord. Hallelujah.
of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. Amen. From a grateful heart, each time I think of you, praises starts. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much.
time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aming dakilang Diyos mo minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal. Puri ang ating dakilang Diyos mo minamahal. Hallelujah. Kaya na po'y tuloy-tuloy mga minamahal. Hallelujah. Sa pagkinig mga minamahal ng mga buhay na patotoo. Mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal. Hallelujah. Pag mo parito po minamahal. Ating minamahal. Ating pagkinig mga minamahal. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah. Hayaan mo, mga minamahal, magsilapit ang mga bata, mga minamahal, upang turuan, mga minamahal, hallelujah, ng mga kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ito'y kanilang lakaran, mga minamahal, hanggang sa kanilang pagtanda, mga minamahal po rin. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, akin na pong pinagkakaloob, pinanawagan, mga minamahal, sa ating minamahal, Sister Divine Grace Nair, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos po nila, mga minamahal, maghanda na po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, na pabilang mo sa ating Jesus, sa ating beloved youth and single choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po Hallelujah. ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Ganon din po sa lahat ng buong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o datihan. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa gininto ang pagkakataon na muli mapasalamatan ko ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nais ko lamang pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil kung maririnig po ninyo sa mga balita ngayon, talagang grabe yung cases ng dengue, mga minamahal. At talagang dito po sa atin, sa Jesus Miracle Crusade, ay talagang buhay at totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, year 2018, ganitong mga buwan din po mga minamahal, ng ang inyong abang lingkod po ay nagkaroon ng dengue. Alam niyo po mga minamahal, that time talagang nagtatrabaho pa po ako noon dyan sa dako ng Villaflor bilang isang nurse. Mga minamahal, hindi po ito sa pagtataas ng aking sarili, ngunit talagang nais ko lamang pong dakilain ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, that time, isa po akong staff nurse sa dialysis center, mga minamahal. At sa hindi ko po maintindihang pagkakataon, isang araw mga minamahal ng last quarter ng 2018, talagang parang nagkaroon po ako ng matinding lagnat, mga minamahal. Halos 4 na araw pong on and off yung lagnat ko. At pag sinabi ko pong nilalagnat, mga minamahal, hindi lamang po yung 37 to 38, talagang umaabot po ako ng 40-41 degrees Celsius, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, talagang sa atin po bilang tao, hindi na po normal yun dahil napakainit po nun. Alam niyo po mga minamahal, yun po yung unang taon na at talagang hindi na po namin kapiling ang aking beloved mother. So, 2 na lang po kami ng aking beloved father noon. So, alam niyo po mga minamahal, first time po namin parehas na walang aking beloved mother. So, bago po lahat sa amin. Alam niyo po mga minamahal, that time mga minamahal, o aking beloved father, syempre po mga minamahal, talagang tayo po ay tinuruan ng ating beloved and honorable pastor na talagang pagganahin natin ang ating mga pananampalataya. Hindi po kami gumamit ng kahit na anumang gamot, mga minamahal. Talagang ang ginawa po namin, mga minamahal, all natural, mga minamahal. So hindi po namin alam, mga minamahal, na dengue na po pala yun. Ang aking beloved father, mga minamahal, yung pinapakain po niya sa akin nun, talagang atay ng manok, talagang Gatorade na kulay purple, mga minamahal. So, lahat ng dark-colored foods, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, so nagtagal po yung aking karamdaman ng almost 1 week, mga minamahal. And after 2 weeks, mga minamahal, nakabalik po ako sa trabaho. Dahil nga po medyo matagal po yung panahon na hindi ako nakapasok sa trabaho, kinailangan ko pong magpa-medical. Doon din po sa dako ng Villaflor. So, kinuhaan po ako ng dugo. Imagine, mga minamahal, ang normal na platelet count natin, mga minamahal, yun po yung nakikita natin sa mga dugo natin.
Alam niyo po, ang normal po nun is nasa 150 to 300,000 mga minamahal. 150,000 to 300,000. Ngayon mga minamahal, after 2 weeks na nagkasakit ako mga minamahal, imagine nung nagpa-check up po ako, nakuhaan po ako, ang platelet count lang po ng inyong abang lingkod ay nasa 90,000 mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng mga doktor na nung nakita po nila, nung binasa nila, Miss, ba't ka na pumasok sa trabaho mo? Sabi niya, yung platelet count mo, dapat naka-admit ka na nito dahil na-diagnose po ako ng dengue na class 4, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko mga minamahal, kung wala po kami sa mahal na Panginoon, maari nandun na po ako sa ospital mga minamahal. At alam niyo po pag sinabi nilang dengue class 4 mga minamahal, nagkakaroon na po yun ng mga internal bleeding. Ngunit ang pinaglilingkuran nating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo mga minamahal. Amen. That's right. After 2 weeks mga minamahal, yung 90,000 na yan, mga minamahal, lahat ng mga kasamahan ko, sabi nila, pinapauwi nila ako. Alam niyo po ang sinabi ko, hindi ma'am, pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon. After 1 week, nagpa-recheck po ako, naging normal na po lahat ng aking platelet count. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon talagang dahil sa buhay nating mga Kristiyano, mga minamahal, masasabi natin, bawat araw may bagong pagpapala. Pag naaalala ko po mga minamahal, kung isipin ko po noon, magmula po pagkabata ko po mga minamahal, sinabihan po yung aking beloved parents na talagang, dahil po yung aking beloved mother mga minamahal, ay talagang nagkaroon na po siya ng 4 na miscarriage, mga minamahal. Sunod-sunod po yun. Pagkakasal po nila ng aking beloved father ng 1990, kung hindi po ako nagkakamali, 1991. Talagang nagbuntis po agad ang aking beloved mother. At alam niyo po, mga minamahal, sa 4 years na yun, mga minamahal, sunod-sunod din pong nagbuntis ang aking beloved mother. Ngunit, every time na aabot na po ng 2 months, hindi pa po umaabot ng 3 months, magugulat na lamang po ang aking mga beloved parents na talagang biglang magdudugo ang aking beloved mother. Hanggat sa talagang grabe po ang desire nila na magkaanak. So, nagpa-counsel po sila sa ating beloved Assistant Pastor, Lina Comon Almeda. Alam niyo po, sabi ng ating beloved Assistant Pastor, mga anak, magpahinga muna si Mariles ng 1 taon. Hayaan niyo muna, pabayaan niyo muna, i-enjoy niyo muna yung pagiging mag-asawa ninyo. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po ina-expect ng aking beloved parents na after 1 year mga minamahal, eksaktong after 1 year, nagulat po ang aking beloved father, yung mga beloved workers po noon, dyan pa po sa dako ng Pampanga, naghahanap yung aking beloved mother ng singkamas, yung may tali pa daw po mga minamahal. So nagkakagulo na sila, bakit naghahanap ang ating Ate Les ng singkamas? Nagulat sila mga minamahal, nung pina-check up nilang aking beloved mother, 3 months na po siyang pregnant mga minamahal. Praise Muli, the Lord. pinatunayan ng mahal na Panginoon na walang Kristiyanong baog mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil magmula nga po ng pagkabata ko na yan hanggat sa naipanganak po ako. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved mother talagang ang napakarami pong karamdaman. Ngunit alam niyo po yung aking beloved mother, isa po sa karamdaman niya na na-diagnose ay ang hepatitis B, mga minamahal. When we say hepatitis B, mga minamahal, transferable po yun, mga minamahal, from mother to birth, mga minamahal. So alam niyo po, mga minamahal, napakalaki ng chance sa mga minamahal na kung ang aking beloved mother ay merong hepatitis, malamang meron din po ang inyong abang lingkod. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, sabi nga po, ito yung mga pagpapalang minsan hindi na po natin hinihiling, ngunit pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Alam niyo po kung bakit, mga minamahal, hindi na po naisip ng aking beloved mother na pagagalingin pa siya ng mahal na Panginoon dahil ang gusto na lamang niya, paglingkuran ng mahal na Panginoon hanggat sa huli-huli ang buhay niya, mga minamahal. Hanggat sa ang inyong abang lingkod po nagkaroon ng medical muli nung pagka-graduate ko po noon sa nursing, mga minamahal. Talagang wala pong hepatitis o kahit na anumang sakit na nakuha, na na-find sa aking dugo, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po, mga minamahal. Alam ko po, palagi po ninyong naririnig sa mga nagtitestify, sa mga tumatayo sa banal na pulpito na ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Totoo po yan, mga minamahal. Dahil hindi lamang po ako, ngunit alam ko po, lahat tayo na patunayan na ang pagtatapat talaga ay susi ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, makailang beses ko na rin pong naranasan. Una na po dyan, mga minamahal, naranasan ko rin pong magtrabaho noon sa ibang bansa. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng lahat ng mga kasamahan ko noon, dahil nag-study and work po ako dyan sa dako ng Australia before, mga minamahal. Sabi ng
ng lahat ng mga kaklase ko noon, sabi nila, lahat po yung mga senior namin noon, sabi nila, "Nako, kayong batch ngayon, mahihirapan kayong maghanap ng trabaho kasi masyado ng maraming nagtatrabaho na Filipinos dito, tapos grabe pa po ang racial discrimination, mga minamahal." So sabi nila, imposible na talagang magkaroon kayo ng trabaho ng 1 buwan lamang. Alam niyo po mga minamahal, bagamat mayroon akong kaunting natatanggap, bagamat kaunti lang po yung akin natatanggap at talagang napakarami pa pong bills noon. Ngunit inaalala ko po lagi ang turo ng ating mahal na pastor, ng ating mga beloved preachers. Talagang sabi po nila, talagang magtapat ka hanggang sa kaliit-liitan at hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung pagtatapat po na yan, ipinapadala ko po yan noon dito sa Pilipinas, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, hindi po bingi ang mahal na Panginoon sa ating mga panalangin. Bakit mga minamahal? Wala pa pong 1 buwan, nagkaroon na po ng trabaho ang inyong abang lingkod. Hindi lang po 1, kundi 2 trabaho ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. At alam niyo rin po mga minamahal, maalala ko lamang din po yung panahon na nagtatrabaho po ako dito sa dako ng Villaflor, dyan po sa dako ng VMU. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng mga staff sinasabi nila, imposible kang ma-hire, imposible kang magkaroon ng promotion. Bakit mga minamahal? Dahil kaisa-isa po akong nurse noon, mga minamahal, na talagang nakapalda. Pinipintasan po nila ako, ginagawa nila ako mga minamahal ng mga issues na natumba daw po ako mga minamahal dahil sa pagpapalda ko noon. Talagang hindi ko daw po nagagampanan yung trabaho ko. Ngunit sabi ko nga po, kapag anak ka ng mahal na Panginoon, hindi kanya gagawing buntot, kundi gagawin kanyang ulo, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung sinasabi nilang imposibleng ma-hire, 2 beses pa po akong na-promote noon, mga minamahal. At nagulat pa po lahat ng mga senior ko. Sabi nila, hindi ka naman namin nire-recommend. Wala kaming binigay na letter. Even yung head nurse ko, mga minamahal, sabi niya, wala kaming recommendation letter na binibigay doon sa ating HR sa main. Ngunit bakit nagulat sila, mga minamahal? After 3 months, mga minamahal, tumataas yung sahod ko. Maging yung ranggo ko, mga minamahal, pinapataas ng mahal na Panginoon. Hindi po ito gawa ng tao, mga minamahal, kundi tanging ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Alam niyo rin po mga minamahal, nais ko lamang din pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Talagang, alam niyo po, hindi ko po ito na iti-testify dahil nung nandyan po ako sa dako ng Australia, mga minamahal, talagang sabi nga po, walang banal na gawain. Kaya tayong mga nandirito sa Pilipinas, grabe tayo kapalad, mga minamahal. Malaya tayong makapaglingkod. Kung gusto nating magpuri, kung gusto nating magpapawis para pasalamatan ng mahal na Panginoon, malaya tayo, mga minamahal. Doon, mga minamahal, sa dako po kasi yun ng Brisbane, mga minamahal. Wala pa pong banal na gawain doon. So talagang nasa webcast lang po kami noon, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, that time, nagkaroon po ako ng desire na magkaroon ng panibagong cellphone, mga minamahal. So yung lumang cellphone ko po na dala-dala ko mula dito sa Pilipinas, dala ko po doon. Binala ko po siyang ibenta. So ang ginawa ko po, mga minamahal, pinost ko po siya noon sa Facebook Marketplace. At alam niyo po mga minamahal, marami nag-i-inquire. At ang nakakatakot, mga minamahal, dahil hindi naman po ito sa pagbababa sa aking beloved tita na nandoon po. Alam niyo po mga minamahal, doon po kasi sa lugar na kinaroroonan ko noon, mga minamahal, talagang talamak po yung talagang mga krimen, talagang yung hindi naman din po sa pagkakaroon ng racial discrimination, yung mga ibang lahi doon, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, talagang kung papatay po sila, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, that time, meron pong nag-message sa akin noon na talagang mga foreigners, sabi nila interesado daw po silang bumili. So ang nangyari, mga minamahal, that is Sunday, mga minamahal. So sabi ko, sige, magmi-meet up daw po kami ng hapon ng Sunday. And that time, mga minamahal, 2 hours advance po doon. So, ibig sabihin, kung 2:00 po dito, preaching time dito, mga minamahal, doon po 4:00 na. Iyon po yung oras ng meet-up namin. At alam niyo po, mga minamahal, talagang sabi nga po, kapag mahal ka ng mahal na Panginoon, tuturuan ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, that time, talagang syempre bilang nalayo po ng medyo matagal sa banal na gawain. So, sabi ko, sige, mag-headset na lang ako.
pupunta ako dun sa meet-up, bahala na ang mahal na Panginoon. Medyo tinake for granted ko po yun, mga minamahal, yung banal na gawain. So hindi ko po tinapos, nag-headset lang po ako, pumunta po ako dun sa meeting place namin sa isang coffee shop. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi nga po, kapag anak ka ng mahal na Panginoon, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Nagtataka po ako mga minamahal, bakit nung nandun ako sa loob ng coffee shop, grabe po yung kaba ko mga minamahal. Talagang hindi po ako mapakali, kahit na anong pakalma ko sa sarili ko mga minamahal, hindi po ako kumakalma. Hanggat sa pinaisip ng mahal na Panginoon na tumawag ako ng pulis, mga minamahal, dahil maaring may masamang plano sa akin yung mga foreigner. Alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, iniisip ko pa lamang po, nagulat po ako, after 10 seconds pa lang po mga minamahal, dun sa coffee shop may pumasok na mga pulis, mga minamahal. Bibili lang po sila ng kape nun. At alam niyo po mga minamahal, sabi nung ka-meet up ko, Miss, lumabas ka na dito sa labas ng coffee shop, nandito na kami. So sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko hindi mo ko pababayaan, patawarin mo po ako kung binaliwala ko ang iyong banal na gawain, lalo na ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, pag-ingatan mo ko. Alam niyo po mga minamahal, talagang pinapasalamat ko na lamang po sa mahal na Panginoon dahil talagang lumapit po ako dun sa police officer. Sabi ko, ma'am, okay lang po ba na humingi ng assistance sa inyo dahil hindi maganda yung pakiramdam ko, pinabasa ko. At sabi nung police officer, ma'am, kung hindi ka namin sasamahan, masascam ka. Alam niyo po mga minamahal, talagang lumabas po kami, kasama ko po yung police officer, nagbayaran po kami mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, smooth naman po yung transaction Praise the namin. Lord. Pinag-ingatan po ako ng mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po mga minamahal, ito po yung himala ng mahal na Panginoon. Dahil pagkatalikod ko po mga minamahal, hindi ko na po inaasahan. Akala ko umalis na po yung mga police officers. At akala ko umalis na rin po yung foreigner na bumili ng cellphone. Ngunit alam niyo po mga minamahal, naglalakad po ako pabalik doon sa aking tinitirhan na apartment, mga minamahal. Nagulat po ako mga minamahal, parang may sumusunod po sa aking likod. At ang himala ng mahal na Panginoon, paulit-ulit ko po sinabi, in the name of Jesus, we have a victory. Alam niyo po mga minamahal, nagulat ako. Biglang nagwangwang yung pulis na kausap ko kanina. Sinundan ako, hinatid ako ng ng maayos, nakarating ako ng maayos sa aking tinitirhan. Pinag-ingatan ako na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang sabi ko, mga minamahal, since that day, mga minamahal, sabi ko, bagamat webcast lang yung pinapanood ko noon, talagang sisikapin ko talaga mahal na Panginoon na hindi ko na ulitin yung mga ganitong ginawa ko. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganun din po mga minamahal, nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil medyo malapit na rin po yung kaarawan ng aking beloved mother. Talagang alam niyo po mga minamahal, talagang paulit-ulit kong ipagpapasalamat sa mahal na Panginoon ang buhay ng aking mahal na ina. Alam niyo po kung bakit mga minamahal, talagang pag maaalala ko, talagang nung nandun po siya sa dako ng Bernal, mga minamahal, nasa dako siya ng ICU, almost 10 days mga minamahal, hindi lang po almost, 10 days po talaga siya sa dako ng ICU. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng doktor, lahat ng siyensya, sinasabi, Mister, sabi po sa aking mahal na ama, Mister, ang iyong mahal na asawa, wala ng pag-asa. Ang bumubuhay na lamang sa kanya yung machine na oxygen, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng aking beloved father, hindi, Doc, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, mga minamahal, nung mga panahon na yan, talagang kung iisipin ko, wala kaming masusulingan, mga minamahal. Wala kaming kapamilya dito, kundi kayo lamang po, mga minamahal. Wala kaming matawagan, kundi ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung mga panahon na wala kaming matawagan, nung mga panahon na hindi namin marinig ang boses ng mahal na Panginoon, talagang ang mahal na Panginoon na nagpakita ng himala sa amin. After 10 days, mga minamahal, alam niyo po, sabi ng aking beloved father, isang beloved children lang na makarating dito sa ospital. Alam ko, mahal na Panginoon, pinatawad mo na kami. Gagaling ang aking beloved wife. Alam niyo po, mga minamahal, after 7 days, nakarating po ang ating beloved Tita Peach. At
Diyan po sa dako ng Bernal, nung kinagabihan, kinahapunan ng Wednesday din na yan, mga minamahal. Sumunod po ang ating beloved minister, Pogs Almeda. Sabi ng aking beloved Father, buhay ang aking mahal na asawa, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Alam niyo po mga minamahal, sinabi ng doktor, wala nang pag-asa. Sinabi ng lahat, hindi na mabubuhay ang aking beloved mother. Ngunit sinabi ng mahal na Panginoon, bubuhayin pa niya aking beloved mother. Binigyan ng another 5 years ang aking beloved mother. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal. Nais kong pasalamatan sa mahal na Panginoon yung mga maliliit na bagay na minsan natitake for granted na po natin. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung hangin na libre nating natatanggap, yung mga pagkain na ating nakakain, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. At higit sa lahat, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon ang kanyang banal na presensya na sa tutuwida ay talagang sumasa atin. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagpapasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. God bless po sa ating pong beloved Sister Divine Grace, yung mga minamahal, beloved daughter, at po beloved ordained preacher. Tunay nga po mga minamahal na sa panahon mga minamahal na tayo mga minamahal ay nalalagay sa kapahamakan, sa problema, kahirapan o kabigatan man sa buhay. Amen. Minsan mga minamahal ang Kristyano ay nakakalimutan natin na mayroong Diyos mga minamahal na kumikilos mga minamahal. Amen. Sabi nga mga minamahal, may mga bagay na ginagawa ang mahal na Panginoon na hindi nakikita ng ating mga mata. Subalit yan po ay on process po mga minamahal. Amen. Upang ang kanyang mga anak po mga minamahal ay kanyang tulungan at kanyang lingapin po mga minamahal. At sabi nga mga minamahal na once na tayo mga minamahal ay hindi mawalan ng pagtitiwala at tayo patuloy na sumampalataya sa ating mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay mga minamahal ang mga posible at mga mahirap na bagay mga minamahal. Amen. Ang mga imposible at mga mahirap na bagay mga minamahal ay kayang-kaya mga minamahal na gawing posible ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang tangi lamang po natin gawin mga minamahal ay talagang ating po mga minamahal na talagang bigyan ng sapat na oras, panahon ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon mga minamahal dahil dito nga po tayo mga minamahal nakakuha ng ating pananampalataya, ng ating pag-ibig at pag-asa ay laging sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras ito mga minamahal, habang naghanda ating pong beloved mga awit mga minamahal, tayo po minsan ang pantumayo mga minamahal, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at kami na magkikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay utos sa pag-ibig ni Jesus. Pati yung nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kagtasan. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ay mahirap tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Hallelujah, hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen! At tayong mga minamahal ay manatiling nagtayo at isang masama puring awitin ay alay ng Kupan ng Choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Who is like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great work? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Forever I will praise you. Praise the Lord. Hallelujah. I will lift my hands and praise you. For there is no God beside you. No one else deserves a praise like you. Who is like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great work? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Forever I will praise you. I will lift my hands and praise you. For there is no God beside you. No one else deserves a praise like you. Forever I will praise you. Praise the Lord. I will lift my hands and praise you. For there is
Praise the Lord, glory, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah. See, I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I praise you, Lord. I praise you, Lord. Praise the Lord, And I will hallelujah. praise. I lift my hands to Glory, give you glory. I lift my hands to give you praise. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you, Lord. And I will praise.
glory. I lift my hands to give you praise. I praise you, Lord. I praise you, Lord. And I will praise. Yeah. I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you, Lord. Say, I praise you, Lord. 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 Say, I praise you, Lord. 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 I praise you,
Praise the Lord. Hallelujah. There's no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. Hallelujah. Hallelujah. I'm amazed at your glory and praised by your mercy, oh Lord. I live to worship you. Praise the Lord. Hallelujah. There's no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your Praise the Lord. throne. Hallelujah. I'm amazed at your glory and praised by your mercy, oh Lord. I live to worship you. Praise the Lord. At your feet, oh Ate po, Lord, minamahal is the most high place. In your presence, Lord, I seek your face. I seek your face. Oh, down at your feet, oh Lord, is the most high place. In your presence, Lord, we seek your face. We seek your face. Praise the Lord. Hallelujah. There is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory and praised by your mercy, oh Lord. I live to
Hallelujah. Amen. Palagpagan po natin ang ating Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa ating pong beloved youth and single choir. Sa pupuring awitin na yan, nialay sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay na dakila at kaluwalhati ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng awitin, mga minamahal, kung ang tao ay naghanap man ng mga bagay na may karangalan sa mundo ito, mga minamahal, o kung iniisip man natin, mga minamahal, na sa pamamagitan lamang, mga minamahal, ng mga bagay sa mundong ito ay naroon, mga minamahal, ang tunay na kadakilaan, mga minamahal. Ang sabi ng awitin, mga minamahal, no highest calling, mga minamahal, no greater honor, mga minamahal, yung palang paglingkuran si Kristo. Pumarito ka sa gawain ng malapay noon, sambahin mo siya, mga minamahal, yun, mga minamahal, ang mga bagay na kalugod-lugod, mga minamahal, at tunay na may pakinabang, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon, at tayo mga minamahal ay muling patuloy sa bagay ng mga buhay at pinagpalapatuloy at po ibinibigay ang bumato sa ating beloved brother Norman Entrada at po pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon Jesus, at so na silang huling magbabayag na kaya pasalamat sa ating mahal na Panginoon at pong beloved sister Arlinda Resuelio. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating mga minamahal na Pastor Evangelist Willis Almeida, at ganoon din po sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Bumabati rin po ako sa mga beloved children, at ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kapiling po natin, sa lahat po ng kapatiran, baguhan datihan, isa pong mapagpalang hapon na po. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil ako na naman po mga minamahal ay muling nabigyan ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw na ito. At nais ko rin pasalamat ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil alam niyo po mga minamahal, nung araw na ako po hiniri po na kilasa at pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang dyan po yung aking mga pagbibisyo din po nung araw, mga namahal, dahil talagang napagulo din po namin buhay, mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang high school nang ako po'y nag-umbisang magbisyo, mga namahal. Talagang natutong uminom, manigarilyo, mag-take ng marijuana. Diyan po mga namahal, habang tumatagal, mga namahal, talagang andyan natutong uminom ng mga syrup, mga namahal. Diyan po yung huli, mga namahal, talagang po'y natutong gumamit ng shabu, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang palala ng palala, mga namahal. Diyan po yung pati nagbibinta-binta na rin po kung time na yun, mga namahal. Talagang ang akala po naging mga loved ones nung araw, mga namahal, talagang apoy, talagang seryoso sa aking pag-aaral nung araw, mga namahal. At hindi po nila alam, mga namahal, talagang inuuna ko po yung mga pagbibisyo nung araw, mga namahal. Talagang ito po nagbunga po, mga namahal, ng karamdaman. At tunay po, mga namahal, nung umpisa, mga minamahal, talagang madalas talagang apoy nilalagnat, mga minamahal, at napakataas po ng aking blood pressure nung araw, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang ako po nakumpain po, mga namahal, at ginagamot po nila, mga namahal, yung pagkakaroon ko ng mataas na blood pressure. Subalit talagang hindi po ito gumagaling, mga namahal. At tunay po na ako po'y lumipat ng ibang hospital at nalaman, mga namahal, na ako po pala ay may karamdaman sa sakit sa bato, mga namahal. At yun po pala yung dahilan kung bakit ako po'y nagmanas, mga minamahal.
At tunay po mga mahal na talagang ang sabi po ng doktor talagang kailangan ito agapan sa gamot mga mahal dahil mauwi po sa pagdadialysis mga mahal. Yun po yung sabi po ng doktor mga mahal. Subalit talagang ang iyong abang lingkod mga mahal ay talagang umaasa lamang po mga mahal sa aking mga tiyahin nung araw mga mahal dahil ako po talagang ulila na sa magulang mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang andyan po yung gastusin at hindi ko po naipagpatuloy mga mahal yung gamutan. At tunay po mga mahal na talagang wala po ako magawa mga mahal. At dyan po na talagang hindi na ako nakakabalik doon sa doktor na aming tumitingin sa akin mga mahal. Yung mga gamot, hindi ko rin po naiinom mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang pakiramdam ko mga mahal talagang ako po'y ang inisip ko mga mahal ako po'y magagaya dun sa tiyuhin ko, dun sa lolo ko mga mahal na yung ay kinamatay po nila mga mahal ay sakit din po sa kidney mga mahal. Dahil lang sabi po nila ay talagang sabi ng doktor ito po'y hereditary daw po mga mahal na sakit. At tunay po mga mahal na talagang dyan po yung aking kalungkutan, walang kapayapaan sa puso at isipan mga mahal. At ako po'y natutong manalangin bilang isang katoliko pa manong araw mga mahal. Talagang ako po'y nanalangin, talagang ako po'y nagsimba-simba mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang hindi ko po nasumpungan mga mahal yung kagalingan mga mahal. Subalit talagang ako po'y nagpupuli at nagpapasalamat sa pinakamamahal na po Jesus dahil dyan po na ating pinakamamahal na po Jesus ay talagang dyan ang nagbigay po siya mga mahal ng man of God mga mahal. Ating pinakamamahal, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida mga mahal. Tunay po na ako po'y nakakilala sa ating banal na gawain sa pamamagitan po ng TV mga mahal. At yung mga patutuo na akin na pakinggan mga mahal talagang yan po'y pinapakinggan ko nung araw mga mahal hanggang sa talagang ako po'y nag-desire mga mahal na hanapin po ang ating banal na gawain mga mahal. Alam niyo po mga mahal sa madaling salita mga mahal talagang hinanap ko ating banal na gawain at tinanggap ko po mga mahal ako humingi ng kapatawaran nanampalataya at nagpabautismo sa pangalan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga mahal. Ako po'y nagpatuloy mga mahal sa dako po ng kunita, sa room. At hindi ko po namalayan mga mahal talagang ako po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun po yung mga bisyo. Talagang yan po yung inalis po mga mahal natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito mga mahal. At tunay po talagang naranasan ko po yung mga pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako po yung makarating po dito sa dako po ng Pangasinan. At tunay po mga mahal na talagang bagamat doon po yung mga kahirapan sa buhay mga mahal dahil tunay po mga mahal talagang halos lahat po ng mga loved ones, kamag-anak, mga minamahal yan po yung aking pong natirhan mga mahal dahil kung nga po yung ulila ng mga mahal. At tunay po, napakabuti po natin pinakamamahal na po yung Jesus dahil talagang hindi po ako pinabayaan mga mahal. At hanggang sa mga oras na ito mga mahal, talagang yung pagkapala at pinakamamahal na po yung Jesus. Pag dumarating po yung mga karamdaman, talagang wala pong ginawa mga mahal. Hindi talagang magpatuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na po yung Jesus. Bagamat hindi naman po perfecto yung aking paglilingkod mga mahal. Talagang gusto ko lang tuloy-tuloy lang mga mahal. At po yung pasalamat sa pinakamamahal na po yung Jesus dahil di ko rin po naisip mga mahal na ako po'y pinabayaan mga mahal maging sa ako po'y nagkaroon ng pamilya mga mahal talagang doon pa rin po yung patuloy na mga pagpapala kahabagan natin pinakamamahal na po yung Jesus. Diyan po yung maging sa aming pangangailangan talagang diyan piniprovide po natin pinakamamahal na po yung Jesus. Patuloy lang po sa
pagsusubikap, mga inamahal, na makapagbigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga inamahal, talagang binabalik niya, mga inamahal, higit pa, mga inamahal, at maging sa nais ko rin pasalamatan, mga inamahal, dahil alam niyo po, mga inamahal, talagang nung araw, mga inamahal, dahil ako po isang super, mga inamahal, at sa kinikita ko po bilang super, mga inamahal, talagang iniisip ko, mga inamahal, talagang hindi ko talaga kayang pag-aralin yung aking mahal na anak sa ganitong klase ng nabuhay. Mga inamahal, hindi ko naman po talagang inaano yung pagiging super, mga inamahal. Subalit talagang sabi ko, hindi ko talaga mapag-aral yung aking anak nito. Kaya nung araw ni nais ko rin pong pumunta ng ibang bansa, mga inamahal, dahil may gustong tumulong. Subalit talagang pag nag-aatim na po ako, mga inamahal, na talagang mag-apply, magkumuha ng mga requirements, mga inamahal, talagang dyan nararamdaman ko yung sakit ko, mga inamahal. Kaya talagang sabi ko, di bali na lang ako, dito na lang ako sa ganitong trabaho, mga inamahal. Sabi ko, mahal na ba kayo na pong bahala sa amin. At alam niyo po, mga inamahal, talagang naalala ko yung pangako ko sa pinakamamahal nung araw, mga inamahal, na pag ako po'y kanyang pinagaling, talagang ako po'y maglilingkod sa kanya, mga inamahal. At tunay po, dumating po nga po yung araw na talagang yung aking mahal na anak, mga inamahal, ito po'y kailangan ng magkulihi, yung mga inamahal. Talagang naalala ko na naman po yung gusto kong ng trabaho nung araw, mga inamahal. Subalit talagang wala talaga, mga inamahal. Kaya talagang ako po'y nanalangin, mga inamahal, na sana yung aking mahal na anak, bagamat hindi na sila makapag-aral ng college, mga inamahal, sana wag po silang pabayaan, mga inamahal. Subalit alam niyo po, mga inamahal, talagang hindi ko naman po pinalangin. Yung, sabi nga, yung hindi mo panalangin, yung binibigay natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nagulat ako, mga inamahal, na mayroong nag-voluntaryo, mga inamahal, na sila na po yung magpaaral sa aking mahal na anak, mga inamahal. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na yan, mga inamahal. Bagamat alam niyo po, ganoon din po, mga inamahal, na pagkatapos nga po ng pandemic, talagang hindi na rin po ako nakabalik sa pamamasada, mga inamahal. Subalit ayan naman po, mga inamahal, ay pinalitan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga inamahal, na talagang sabi nga po, mga inamahal, pag ang mahal na Panginoon ay nagsasara ng bintana, mga inamahal, talagang nagbubukas naman po siya ng panibago, mga inamahal. Kaya ako ay nagpupuri at pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papalang physical, material, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapulay pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother Norman Entrada, at salamat sa ating pinakamalapay noon. At tunay nga, mga minamahal, na ang mga Kristiyanong naglilingkod sa ating malapay noon, mga minamahal, hindi kailanman malulugi, mga minamahal. Amen. Hindi kailanman, mga minamahal, na sa walang kabuluhan ang ating ginagawang ito na pagpapagal, mga minamahal. Amen. Kung ang ilan po, mga minamahal, talagang kanilang iniiwan pa, mga minamahal, ang kanilang negosyo, mga minamahal, ang kanilang tahanan, mga minamahal, ang kanilang trabaho, mga minamahal, makadalo lamang sa gawain ng malapay noong, mga minamahal. Amen. Ay sabi nga, mga minamahal, ng Biblia, mga minamahal, ay hindi kailanman binabaliwala o nababaliwala ang effort na yan ng mga Kristiyano, mga minamahal, dahil nakikita ng Diyos, mga minamahal, sa mga Kristiyano, mga minamahal, na walang ibang kasiyahan na kagalakan sa kanilang puso, kundi ang unahin ang kalooban ng Panginoon, paglingkuran ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga sabi mo, mga minamahal, abang tayo, mga minamahal, ay may lakas pa, may kakayahan, mga minamahal, upang maglingkod sa mahal ating samantalahin. Amen. Sapagkat hindi natin alam, mga minamahal, ang panahon at araw, mga minamahal, na maaring tayo, mga minamahal, ay talagang manghina, mga minamahal, o may mga talagang kabigatan sa buhay na maaring yan ang magdahilan upang talagang kung noon ay marami tayong pagkakataon, marami tayong free time, mga minamahal, na makadalo, ay maaring
kung kailan gusto natin ay doon na mga minamahal talagang mahirap na tayo mga minamahal. Kaya sabi nga mga minamahal, dapat ipagpasalamat ng mga Kristiyano mga minamahal, ang Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal, amen? Dahil ang Diyos mga minamahal ang siyang tumutulong, gumagabay, at nagpapala sa bawat isa ating mga minamahal. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Tayo darako na sa huling magpapayag na kaya pasalamat sa ating mga Panginoon. Ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Arlinda Resuelio. At maghanda po mga minamahal ating pong mga awit para sa ilang papunang awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda. Ganon din po sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakaraang mga buwan po ng February, mga minamahal, nung nag-exam po yung aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, at talagang andyan po mga minamahal na talagang bilang tao, mga minamahal, andyan po yung kaba na nararamdaman dahil hindi po kami nakakasiguro mga minamahal na talagang siya ay makakapasa sa kanyang exam, mga minamahal. Ngunit andyan mga minamahal nung natapos yung kanyang exam, mga minamahal. Tinanong ko siya mga minamahal kung anong resulta ng kanyang pag-i-exam. Sabi niya mga minamahal sa akin, nung una at saka nung mga unang exam niya mga minamahal talaga andyan na okay naman daw po. Pero nung pinaka-last na exam niya mga minamahal, andyan na talagang hindi siya nakakasiguro talaga mga minamahal kung siya ay nakapasa doon mga minamahal. Ngunit sabi ko sa kanya mga minamahal, andyan na mga na Panginoon, siya ang bahala magpasa sayo sa kanya. Sabi ko sa kanya mga minamahal, at after 3 days mga minamahal, talagang ayaw niya magbukas ng kanyang Facebook dahil natatakot din po siya mga minamahal. Bilang tao mga minamahal, talagang andyan yung kaba na baka hindi siya makapasa mga minamahal. Ngunit nag-chat po yung kanyang kaklase mga minamahal kasabay sa kanyang pagre-review mga minamahal, nandun na talagang in-screenshot po yung pangalan niya na isa po siya sa nakapasa sa kanyang board exam. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sariwain ko rin po mga minamahal nung pinagbubuntis ko po siya mga minamahal, yung aking bunso mga minamahal. Andyan po talaga mga minamahal kasi nung sa panganay ko po mga minamahal, CS po ako, cesarean section po ako talaga nung nanganak ako sa panganay mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sabi po ng doktor na pinagpapacheck upan ko mga minamahal, hindi raw po ako pwedeng manganak ng normal kasi nga po cesarean ako sa panganay mga minamahal. Ngunit ako'y nananampalataya mga minamahal na panganganakin ako ng ating pinakamamahal na normal mga minamahal dahil sobrang hirap pagka cesarean mga minamahal. Andyan po mga minamahal, dumating ang time na manganganak na po ako. Dinala po ako sa hospital sa Medaco ng Manila, Fabilla Hospital. Andyan po sa dami po ng mga pasyente na nanganganak, mga minamahal. Ilang beses po akong dinala nakatatlong beses mga minamahal akong dadalhin sana sa operating room para isa lang sa operasyon dahil ako na po yung susunod. Ngunit andyan mga minamahal ang kaparaanan ng mga Panginoon na hindi natin kaparaanan mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa huling pagsakay sa akin ng stretcher mga minamahal, dadalhin sa operating room. Andyan po mga minamahal na may dumating na isang pasyente na kailangan unahin dahil 50-50 ang kanyang buhay, may sakit siya sa puso. Kaya nung time na yun, binalik ulit ako sa delivery room mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nag-round po ang isang doktor. Tinignan po niya ako mga minamahal. Andyan po sabi niya, dali na ito sa delivery room at ito'y manganganak na. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay pinanganak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng normal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At maraming salamat mahal na Panginoon sa mga pagpapalam pinagkakaloob niyo sa amin na bagamat hindi man kami karapat dapat mga minamahal, andyan po mga minamahal na kahit na kailangan din namin ng pinansyal mga minamahal, ngunit pag talagang para sa mahal na Panginoon, ibinibigay po talaga namin mga minamahal. Pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon
Sa pagbibigay na yan, mga minamahal, kami po ay hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang pag-iingat niya sa akin, mahal na anak sa dako ng Manila, bagamat siya lang mag-isa doon. At pinag-iingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal, palakpak na buhay sa ating malapaynoon. At lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang pagkinig ng mabuhay ang pinapalapad to. God bless po sa ating bulan, Sister Arlinda Resuelio. At nawa, mga minamahal, ay hindi lamang po tayo magpatotoo sa banglagawain ng malapaynoon, kundi nasaan man tayo, mga minamahal, mas kinakailangan po, mga minamahal, ng mga Kristiyano ay lalong ibinabahagi at ipinapatotoo ang ginagawang himala at kabutihan ng malapaynoong Jesus sa ministeryong ito, mga minamahal, upang sa sino man, mga minamahal, na ating mabaginan, sila rin po, mga minamahal, kung sila man ay may mga karamdaman, sila man may mga problema, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay makalam na ang Diyos na pinaglilingkuran ng Jesus Miracle Crusade ay Diyos na buhay, Diyos na tumutugon ng dalangin, at Diyos na nagliligtas, mga minamahal. Amen. Sa oras na ito, mga minamahal, inaanyayan, mga minamahal, na tumayo ang bawat isa, mga minamahal. Amen. At ating pong samahan sa mga papuring awitin, ialin na kupunan ng kuwan para lamang sa ating malapaynoon. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Audis, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of oh Lord, freedom in the name of everything I need is in that name. Salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of freedom in the name of everything I need is in that name.
Bakit ba may panahon kay hirap umauwi? Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, o Diyos, na sa'kin ay nakapaligid, tila mga dingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, o Diyos, ako iyong naririnig. Ang aking mga daig sa'yo hindi lingid. Bakit ba may panahon ang suliranin? Pumapatak parang ulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, o Diyos, kung iyong naririnig sa likod nitong ulap, may araw na nakikinig. Turuan mo ako, o Diyos, magpasasalamat sa panahon. Ang katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalap sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Bakit ba may panahon ay hirap umawi? Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, o Diyos, na sa'kin ay nakapaligid, tila mga dingding sa aking Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin mo sa buhay ko, Samantalahin po natin ang pagkakataon ko. hindi ko madama. Ang mga tingnan naman. Ngunit alam ko, o Diyos, ako iyong naririnig. Ang aking mga daig sa'yo hindi ligid. Turuan mo ako, o Diyos, ng pasasalamat sa panahon. Ang katagang ito ay mahirap
Yes, Lord. Hallelujah. Turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ng tuwa. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano Itaas natin ang mga kamay natin naman. Hallelujah. Itaas natin ang mga kamay. Nandito mo sa aming kalagitnaan natin ang kamay na Diyos. Hallelujah. Na iniadalaw sa mga sandaling ito. Ating pinakamalan ng Panginoon. O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito ay mahirap, mabigas. Turuan mo kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ay mahirap, mabigas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito mahirap. Pasasalamat sa panahon Pasalamatan natin ang ating mga katagal Panginoon. nito Maraming natin ang mahirap, natin ang mabigas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aking turuan mo kami, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito mahirap, mabigas. Turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito mahirap. Ako kung paano magalang sa panahon ng tawa hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagal nito
mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahong ang tuwa ay aming hinahanap. Purihin ka, napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Patuloy pa natin, purihin natin mga sa mga na awitin ito. Ama, tinaramdaman ang ganun ng pangatamis sa Tila wala ka, hanapin man sa dalangin ko. Hindi mo madama. Matuto tayo magpasalamat sa ating mga Panginoon. Ngunit alam mo, O Diyos, ako iyong naririnig. Aking mga daig sa iyong hinilingin. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo sa kabutihan ang magalak sa panahon ito ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo kami kung paano magalak sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Praise the Lord. God bless you, choir. Oh, pasalamatan ang Diyos. Diyos ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukumpas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. O pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos
ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Amen, amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay na palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pasalamatan natin ating Diyos na buhay. Hindi masayod. Hallelujah, ng inyong napakatamis na banal na presensya na palaging ipinadama sa atin. Napakapalad natin. Amen. Kaya maraming salamat aming Diyos na buhay. Hallelujah, hindi ka nagbabago. Patuloy kang sumasa amin. Hallelujah, hindi natin yan kayang babayaran ng sadapi. Ano mang bagay, maminamahal, yan ay mga pagpapagal, bunga ng mga pananalangin at pag-aayuno ng ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear, na kalamang beloved children. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings sa ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa buong Almeida children, at sa ating beloved pastoral workers, elders, sa ating minamahal, mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ating Diyos sa buhay. God bless you, choir. At God bless you, instrumentalist. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang ang kanyang presensya ay kanyang palaging ipinadadama sa kanyang mga anak na kanyang kinalulugdan. Amen. Amen. Maliban ang Kristiyano ay hindi magiging kalugod-lugod. Talagang hindi maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya napakapalad natin, maminamahal, na talagang nalulugod sa atin ang ating Diyos na buhay. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 6, talatang 38, sinabi rito, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat ng inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall man give into your bosom, for with the same measure that we meet withal, it shall be measured to you again. Ito mo minamahal ay pangungusap ng ating mahal na Panginoon through His writer, beloved physician Lucas, San Lucas. Makinig ang mga Kristiyano na pinagpala na at pagpapalain pa. Maraming mga Kristiyano minamahal na nag-aantay ng pagpapala. Gustong tumanggap ng pagpapala. Alalahanin po natin na ang pagbibigay na ikasampung bahagi handog na hindi natin nilalaktawan sa tuwing tayo nagtitipon, ito po ay obligasyon ng Kristiyano. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi ng Ecclesiastes 12:13, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ating binasa dito, magbigay ka bago ka bibigyan. Amen. Paano ka mag-expect ng pagpapala kung itong pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog na lagi nating ipinapaliwanag, hindi mo pa sinasagawa? O kung ginagawa mo, maminamahal, ito lamang maminamahal ay for occasion. Yung may gana kang magbigay, kung gusto mong magbigay, yun lamang. Hindi ka sumusunod dito sa pangungusap na ito na sinabi po ng isang doktor na manunulat, si San Lucas, nang sabi dito, magbigay ka muna bago ka bibigyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang po, itong ating pong ibinibigay na ikasampung bahagi handog, hindi po natin ito pag-aari. Sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. This is Lord's property. This is the Lord's, sabi diyan sa English.
Malakay chapter 3, verse 7 and 8 and 9, kung hindi ka magbigay ng ika-10 bahagi tandog, ikaw ay maturingang magnanakaw. Napakasakit na salita, maragsa na salita. Paano ka tatanggap? Paano tayo tatanggap? Para lang yan, maminamahal, pagtatanim. Paano ka aani kung wala kang tinatanim? Amen. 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 Paano ka magkaroon ng palay? Hindi ka naman nagtatanim ng palay. Paano ka nagkaroon ng corn o yung mais na hindi ka man nagtatanim ng mais? Kung anumang mga tanim diyan, gusto mong umani, kung anumang gusto mo, hindi ka naman nagtatanim. Ganon din sa pagbibigay. Paano ka tatanggap ng pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon na hindi ka naman nagbigay? Amen? Ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 7, "Ye are gone out of my ordinances." Kayo'y nangapangaligaw sa aking mga palatuntunan. Manumbalik kayo sa akin. Sabi ng ating mahal na Panginoon, "Return unto me and I will return unto you." Manumbalik tayo sa pagbibigay ng ating ika-10 bahagi tandog upang yung sinabi ni San Lucas, magbigay ka at ikay bibigyan para tatanggap ka yung pag-aari ng ating mahal na Panginoon na ika-10 bahagi at tandog. Sabi ng Malakay chapter 3, verse 8, "Ye are a robber because you are not giving your tithes and love offering." Tithes and offering po yan. Hindi po pwedeng ika-10 bahagi lang. Ang tithes is 10% only. Kinakailangan po yung tithes and offering. Kasama ang offering. Ininterpret po yan ng ating mahal na propeta, the end time prophet, ng ating kapanahunan, maminamahal. Ang sabi niya, tumbasan natin para magiging karapat-dapat tayo naging masunurin. Para yung sinabi ni San Lucas na ikaw ay bibigyan takal na mabuti dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin, ibigay mo yung standard na giving, 20% sa bawat iyong tinatanggap. Huwag kang manghinayang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang binasa ko po, minamahal yung pong, ngayon ko lang nabasa yung tungkol po kay William Colgate. Kaya pala siya maminamahal, pinagpala. Dahil natuto siyang magbigay, maminamahal, na ever since, siya pala yung mahirap na bata na galing sa probensya at pumunta sa isang syudad at nangingimpliyo. Nung siya'y mangingimpliyo, maminamahal, hindi na kinalimutan yung sinabi ng kanyang pastor na yung iyong ika-10 bahagi tandog ay lagi mong ipinid at pagdating sa gawain, ibibigay mo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, hindi na napapansin ginawa na niyang partner ang ating mahal na Panginoon. Dahil nagulat siya, dahil napundo yung kanyang ika-10 bahagi at handog, ito'y kanyang naiimbak na ilagay doon, maminamahal, sa isang account, at nagulat siya, mas malaki pa yung kanyang naiipon na ika-10 bahagi at handog kaysa yung kanyang dumating ang panahon na mas lumaki pa. Pero sa kanyang puhunan, sa kanyang negosyo, dahil maminamahal, siya'y may nasumpungan na negosyo, mayroon siyang kapartner, yung kanyang kapartner namatay. Kaya nung mamatay ang kanyang kapartner, wala nang ibang tagapagmana, kundi siya na partner, siya ngayon ang nagtitake over. Nung mag-take over na siya, maminamahal, hindi pa rin nakilalimutan yung kanyang ika-10 bahagi tandog. Consistent. Tuloy-tuloy. Kaya maraming mga Kristiyano, pagkatapos pagpalain, pinatikim lang. Kaya ito po'y warning sa atin. Pinatitikim lang sa atin. Oras na bawiin yan ang ating malapin, wala tayong magagawa. Kaya ito para si William Colgate, na ngayon maminamahal, yung kanyang kilala na ating gamit na toothpaste, na Colgate, siya pala maminamahal ay talagang talagang naglikat. Kanya pong ginagawa itong pagbibigay talaga na may karapatan. At ito po ang nangyayari sa mga Kristiyano na mga matatapat dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pakinggan ninyo yung kanilang mga patotoo dahil totoo yan. Hindi yan haka-haka. Maaring yung mga sulat na yan, yung ating nababasa na si Mr. William Colgate, maaring may dagdag, may bawas na yan. Pero sa atin, pinapatunayan natin. Narinig ninyo kanina, maminamahal. Hallelujah. Ang sabi niya, kung hindi naging matapat ang Kristiyano na ito, maminamahal, mapapahamak siya.
dahil ang racial discrimination doon sa kanyang lugar na kinalalagyan, talagang nagbigay ng warning ang mahal na Panginoon. Imagine, talagang sinamahan siya ng pulis, talagang para wag siyang mapahamak. Yung ating mga kapatid maminamahal, hallelujah, na ang sabi nila, dati-rati, walang-wala sila, nag-pledge lang sila, mahal na Panginoon, itong unang sahod ko'y para sa'yo, para sa gawain mo. Consistent, tuloy-tuloy, mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy din ang kasaganaan ng mahal na Panginoon na ididaloy sa mga pamilyang ito, sa mga Kristiyanong ito. Ibig sabihin, hindi lamang isang tao ang nakakadanas. Tayo pong lahat, mga minamahal, dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nila nung araw ni bisikleta, hindi sila makabili. Motor na pugak-pugak, yun lang ang service nila. Nung sila'y magsimulang magtapat, anong binibigay? Ika-10 bahagi at handog. Pinakamababa, 20%. Hindi na sila nakontinto doon sa 20%, maminamahal, dahil lalo pa silang pinasagana ng ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil sabi ng Biblia, sa panukat na yung isukat, ay doon ka muling susukatin. Kung malaki ang pagbibigay mo, malaki rin ang aanihin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po yung ating mga kapatid na talagang walang likat, talagang walang pag-alinlangan. Hindi sila nagdadalawang isip, hindi sila nag-iisip ng ano pa mang mga katanungan, basta't masunod ang kalooban na malapay sa pagbibigay. Nakikita ninyo kung paano na sila pinalago, paano na sila inangat ng mahal na Panginoon. Dati-rati walang-wala, kagaya lang natin. Ba't hindi natin sila tularan? Ba't hindi natin tularan ang mga Kristiyanong ito? Walang patotoo ang ministeryong ito. Halo na may halong kasinungalingan. Dahil mga sinungaling, itapon sa dagat-dagatang apoy. Lahat ng mga kapatid natin nag-testify na pinagpala ng dahil sa pagbibigay, maminamahal, ito'y may katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Imagine, dati-rati, gumagastos ka ng maintenance, 4,000, 2,000 per week. Amen? Amen? Ngayon, yung ating kapatiran dyan sa Butuan City, maminamahal, yung kanyang maintenance, ibinigay na sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil naman, wala naman siyang tinatanggap. Yung tulong lang ng kanyang mga anak. Yung binigay niya, yung kanyang maintenance, na 2,000 a week, binigay na sa gawain ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, yung kanyang emphysema, sakit sa baga, pinagaling ng mahal na Panginoon, dinugtungan ang buhay. Ibig sabihin, maminamahal, maring mga kapatid natin ngayon, kung ating pong titingnan, isang patotoo ng ating mahal na kapatid, galing abroad, yung kanyang ipon sa abroad, may baka pa siya. Nung ma-hospital, ginastos lahat, bininta ang baka, lahat ng naipon sa abroad, binayad, kulang pa. Inilagay pa sa kabaong. Kulang-kulang pa ang gastos. Samantalang ang hinihingi ng mahal na Panginoon, ika-10 bahagi tandog. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 10, kapag dalhin mo sa kamalig ng ating mahal na Panginoon, iingatan ka niya, sasawayin ang lahat ng uri ng mga mananakmal. Ano po yung mga mananakmal? Ito ngayon, uso na naman ang dinggi, uso na naman yung ikaw ay lumulusong sa baha, uso na naman ang tag-ulan, trangkaso. Pero kung ikaw ay nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, lahat ng narinig ninyong patotoo dahil sa pagtatapat, iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sikreto po dito, maging matapat ang Kristiyano. Sinabi ng unang Korinto 4:2, gusto ng mahal na Panginoon yung ipinagkatiwala sa iyo, pagyamanin mo, maging matapat ka, consistent, tuloy-tuloy. Huwag kang tumigil, lalo mo pang dagdagan yung iyong ibinigay dahil ang Diyos ay lalo ring magpupuno ng iyong pangangailangan. Pagpalain ka ng pagpalain ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng iyong kailangan. So hindi kanya pababayaan. Pero tingnan niyo po, yung pong mga nag-aalinlangan, yung magbigay lang kung gusto, lahat talaga ay ayaw, magbigay lang kung maalala ang mahal na Panginoon, pero yung ayaw talaga, tingnan niyo po, isang punta lang sa ospital, kulang pa ang kanyang naipon. Ang sinasabi ni Hagay, naglagay ka lang ng pera sa butas na bulsa. Para wag maglagay ng pera sa butas na bulsa, maging matapat ka. Sa bawat tinatanggap mo, araw-araw, 100 isang araw, ang 20 pesos niyan,
pinakamababa, pero katanggap-tanggap, iyo pong ipunin yan. Pagdating ng Miyerkules, dalhin mo dito. Ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating ng overnight, ating Friday service, dalhin mo rito upang ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating ng Sunday, dalhin mo rito. At huwag kang makontento doon sa 20%. Yung ating mga kapatid na naranasan nila, dinagdagan. Kaya nga si William Colgate, naman, nagulat siya. Dumating na sa punto, mas malaki na yung kanyang naibibigay. Bakit? Pinagpala siyang lubos. Pag pinagpala ka, huwag kang tumigil. Lalo ka pang magbigay ng magbigay. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung gagawin natin ganyang prinsipyo, dahil sinabi ni San Lucas, sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Sinabi ng Deuteronomy, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Amen. Ubertikan ka ng masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Nasa ibabaw ka lang, hindi ka pupunta sa ilalim. Hindi ka gaya ng gulong. Nasabi nila, ang gulong ay nasa ibabaw, minsan sa ilalim. Hindi. Pag ikay maging matapat, palagi ka lang nasa itaas. Kahit wala kang pagpapalang tinatanggap, nakangiti ka. Dahil ang Diyos ang magbigay sa iyo ng kagalakan. At sa lahat ng iyong pangailangan, ang Diyos ang bahala na patuloy na magsusupply sa iyong pangailangan. Ito po ang ating batayan. Kaya pinagpala po ang ministeryong ito. Pinagpala po ang mga Kristiyano. Grabing mga himala. Hindi na natin maisip saan galing yung mga himala na yan dahil sa ating pagiging matapat. Kaya inaantay ng ating mahal na Panginoon na tayo po'y maging matapat hanggang sa kanyang pagbabalik. Isang tiyak na bagay, hindi niya babawiin yung mga masaganang pagpapala na ipinagkatiwala na sa atin. Sa oras na hindi na tayo tumutupad, ang Diyos ay nagpapaalala. Ang Diyos ay namamalo. Pag binawi na yan ng mahal na Panginoon, ewan ko kung saan pa tayo kukunin kangkungan. Kaya, maminamahal, pagpapaalala po ito palagi na sa lahat ng mga Kristiyanong nakadanas na ng masaganang pagpapala, magpatuloy tayo sa pagiging matapat hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, pasaganain tayong lubos. Narito po ang ating beloved elder, Mother Saldi de Guzman, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus.
sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayong lubos sa ating Diyos na buhay. Pagsabi ng praise the Lord. Yung ating mga kabataan, maminamahal, yung mga children's choir natin, yung requirements sa inyo dito sa harapan, umupo na po kayo kaagad para sama-sama na tayong makinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. At sa pagkakataong ito, let us all stand up. Tayo po tayo tumayo. Pagpalain tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Pakinggan po natin ang Ibanghilyo ng Kaligtasan dali natin pinagpalang mga aral. Dito po, beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating malang praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po natin dumalayan mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyong Panginoon. Sa buong araw ito, Panginoon. Bago po lahat, aming pong dinadalangin sa pandalangin na aming ginagamit. Minamahal Banglista, Will Estrada, Almeida, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami nasupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nating namin nagpagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita, mga Panginoon. Sa pagkakataon salita, lagasan mo yung salita, patabalingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang ako sa harapan, with gamitin mo dalawa papapalang espiritual. Sa ay pumamil ng kapit sa dako, tulad pumamil ng mga babisita. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway. We come to cast out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi pa napapagod, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Tandaan natin parati mga minamalang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Sabi ng ating beloved son pastor sa mga kanyang mga messages, mga minamahal, ang pagpalakpak dapat, mga minamahal, ay talagang malakas. Amen. At pataas yan. Amen. Sapagkat ang ating pinapalakpak ang ating Diyos ay nandun sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tabaw po natin mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bumati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Service po. At ating po mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo, mga minamahal, at check kayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. At we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Will Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kunin na po natin ating pong mga Biblia, ating pong mga kwaderno at lapis, ballpen, at itala natin yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Amen. Dito sa aklat ng Hebro, kabanatay 13, talatay 5, Book of Hebrew, chapter 13, verse 5. Let this be our text. Amen. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanatay 13, talatay 5, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, minamahal, atin po muna pamagatan ito, the deceit of money. Alam po nyo, bluntly sinabi ko talagang money dito. Dahil sometimes medyo iniingatan natin, bakit naman parang galit na galit tayo sa pera. Amen. But we really have to be awake. Dapat magising talaga tayo sa katotohanan. Amen. Sa totoo lang ngayon, pag pinag-usapan natin mga minamalang pera, ang magkakapatid nag-aaway. Amen. Amen. Mga tao na talagang kung anong kanilang sa pagnanais nila magkaroon ng pera, they do everything.
gumagawa ng mga illegal na mga bagay just to have more money. Amen. Amen. Ang Kristiyano kung minsan mga minamahal, paano mo sasabihin ang pera, mahalaga talaga yan. Wala di nga ako makapamasahe, ayaw kong pasakayin sa sakyan, ipagdalo sa gawain kapag walang pera. Di ako makabili ng bigas pag walang pera. Di ako makapagbayad ng kuryente kapag walang pera. Amen. So lahat para pinakikilos lahat ng pera. Amen. Pero tayo po mga minamahal sa araw na ito, ano ba dapat ang ating gawin para tayo po mga minamahal ay mawala o masigurado natin na hindi tayo nadadaya ng pera na yan. Dahil akala natin mga minamahal, kung minsan, pag pinagpili ka, ano gusto mo, langit o pera? Pera na lang. Kasi yung pera, Diyos ba o pera? Sometimes pera na lang. Ginagano natin mga minamahal. Dahil alam natin mga minamahal, kapag may pera ka, lahat ng bagay kung pa gusto mong gawin, kaya mong makuha. That is what we know. Amen? Amen. Lahat ng handang malaman yan, mga minamahal na tayo, mga minamahal sa mga bagay na yan, ay talagang masigurado natin na hindi tayo nadadaya ng pera. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, mag-iilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Let me clear myself. Hindi po masama ang pera. Lahat magsabing amen. Totoo yun, hindi po masama pera. Pero talagang, sabi nga ng kasabihan, money is a good servant but not a good ruler. Amen? Magamit mo yan. Ba? So, pero ang sinasabi dito mga minamahal, yung pag-ibig natin sa salapi. Yung bang kapag tayo na po mga minamahal ay na talagang yung pagkagising mo pa lamang, wala ka nang inisip kundi pera. Amen? Hindi ka pa nga nakakapalakpak sa Diyos para magpuri. Pera na kaagad. Amen? Amen. Oh, sinasabi ko sa totoo po yan mga minamahal. Lahat ng ating pong pangailangan kasi ay kailangan ng pera. Amen? Mga needs natin. Amen. But sinasabi natin mga hindi lahat kayang bilhin ng pera. Amen? Ang buhay mo hindi kayang bilhin ng pera. Amen. Ang mahimbing na pagtulog, hindi kayang bilhin ng pera. Amen. Ang kagalakan sa pamilya, magkaroon ka ng mansyon, magkaroon ka ng maraming gamit, pero ang kagalakan at kapayapaan sa buhay sa isang tahanan, hindi kayang bilhin yan ng pera. Tanging Diyos ang makakapagbigay ng mga bagay na yon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, dito sa aklat ng unang Timoteo, bago tayo tuloy dyan, mga minamahal, atin munang basahin ito. 1 Timothy chapter 6, verse 10. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6, ang talata po ay Gis. Ganun po sinasabi, sapagkat ang pag-ibig sa lapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na nasa pagnanasan ng iba ay nangansinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili sa maraming mga kalumbayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, tingnan niyo mga minamahal. Malalaman mo kapag hindi ka pa umiibig sa salapi. Amen? Ang sabi ng talata mga minamahal, ang pag-ibig or for the love of money is the root of all evil. Lahat ng kasamaan, walang inexempted. Pera lahat yan. Yung pag-ibig natin sa salapi. Amen? I repeat, hindi masama ang pera, pero kapag inibig mo ang salapi, mga minamahal, lahat ng pwedeng kasamaan na pwedeng mong magawa, gagawin mo, magkaroon ka lamang ng pera. Ang ilan, simpleng pagsisinungaling ng mga bata para na magkaroon ng pera. Ang ilan, nagkukupit. Ang ilan, mga minamahal, maski na hindi pinapaalam yung gamit dito, mga bakal, ibinibinta dahil lang para magkaroon ng pera. Amen. Pag nakakita ka ng bagay na hindi mo gamit, kinukuha mo para maibenta, magkaroon lang ng pera. Lahat ng uri ng kasamaan nanggagaling sa pag-ibig sa salapi. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, Bible is saying, pag inibig mo ang salapi, you
led astray from the faith. Tingnan nyo, for the love of money is the root of evil, which while some coveted after, and they erred from the faith, and forced themselves through with many sorrows. Tingnan niyo, ma'am, na you led astray from the faith. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ikaw ay umiibig sa salapi, mawawala ka sa paglilingkod. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag umibig ka ng salapi, mga minamahal, kapag sumakit ang ulo mo, hindi dahil ikaw ay may trangkaso, wala ka lang kasing pera. Totoo yun. Ang sakit ng katawan ko, di ko mapagpuri. Hindi yan trangkaso, wala ka lang pera. Bakit? Inibig mo na ang salapi. Napakahalaga na ang salapi sa iyo. Amen. Amen. So, ang unti-unti, even pagpalakpak mo, mahina na yan. Bakit? Wala ka kasing pera. Mamaya, wala kang pagkain eh. Hindi ka magiging magagalakin pagdating sa banal na gawain dahil wala kang pera. Amen. Amen. Aminin natin sa hindi yan, mga minamahal. Yung mga taong inaantok kanina, problemado dahil walang pera, walang pambayad sa kuryente, maraming babayarin, maraming pagkagagastusan, may sakit ang kanyang anak, kailangang ipa-hospital, ang dami-dami, puro pera lahat yan. This is the time for us to worship the Lord. Ito ang oras para purihin ang Diyos, hindi isipin ang mga pera. Amen. Unahin mo ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, darating ang pera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kapag ikaw, mga minamahal, unti-unti lang nanlulupaypay, unti-unti ka nang manghihina sa paglilingkod mo, sabihin mo sa sarili mo, puro ka na lang kasi pera, brother, sister eh. Wala ka nang mahalaga kasi kundi pera eh. Amen? Amen. Ang sabi pa ng salita, mga minamahal na Panginoon, sabi niya, they first themselves with many sorrows. Pag sinabing first, yung pierce ba? Kapag yung ikaw, they first, itinutusok dyan, di ba? Ikinakabit. They first themselves with sorrow. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ikaw ay unti-unting umiibig sa salapi, sa pera, malulungkutin kang Kristiyano. Amen. Mas kinagrabing pagkilos dito, di mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Dahil nakakabit na sa'yo, ikinabit mo sa iyong sarili ang grabing kalungkutan. Inibig mo na kasi ang salapi. Mahalaga na kasi masyado sa'yo ang salapi. Amen? Kaya nga sa pagbibigay, hindi mo maibigay ang para si kasampung bagit tantog eh. Mahalaga na kasi sa'yo ang salapi. Amen? You go against the will of God because money is important to you. Brother, ikaw ba ay, hindi ba, may pera ka rin? Oo naman, meron. Pinagpala kasi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat tayo may pera. Amen? Yan ay pagpapala ng mahal na Panginoon. Pero ibang usapan kapag inibig mo na yung pera. Amen? Totoo po yan, mga minamahal. So kapag inibig mo na yung pera, ay ibang usapan yan. Pero lahat tayo may pera, okay yun. We need it. Kailangan natin bumili ng gasolina and everything. Lahat yan. We all need that. Pero ibang usapan kapag priority mo na sa lahat ng buhay mo ay ang pera. Amen? Amen. Isang Kristiyano nagsabi sa akin minsan, akala ko ba, kapag ako'y pumunta sa Jesus Miracle Crusade, ang dami kong pera, magkakaroon ako maraming pera. Bakit ngayon? Walang pera. Ayoko nang tumalo dyan. Sino may sabi? Amen? Ang sinasabi namin, mga minamahal, kapag susundin mo ang utos ng Diyos, ang kanyang mga salita, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Hindi namin sinabing, dadalo ka sa Jesus Crusade, may pera ka na. Walang nagbibigay ng pera dito, walang magawang tao eh. Lahat tayo nangangailangan ng himala at pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Ang ginagawa natin dito, itinuturo natin. Amen? Itinuturo natin kung paano natin tanggapin ang pagpapala na yon. Amen? Na kapag ginawa ko at pinagpala ako, narinig mo at nagpatuto ako,
gawin mo kung paano ang ginawa ko, sigurado, pagpapalain ka rin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! How do we know that we are loving money already? When you are reaching after. Kung titingnan niyo yung talata, mga minang, sinabi niyan, some coveted after. Reaching after. Pinipilit mong abutin yan. Amen? When you're reaching after, unang-una dyan, paggising mo pa sa busy thinking, paano kikita ng pera kaagad? Hindi ka man lang nagpapasalamat sa Diyos, puro kung paano ka kumita ng pera. Amen? Amen? At sometimes even ikatisod ng kapatid mo, ginagawa mo magkapera ka lang. Ibig sabihin, mahalaga na yung pera masyado sa iyo. You don't care about your brethren. Amen. Kung ikaw, mga minamahal, ay mayroon kang pera ngayon, but you still wanted to have more. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Totoo yun. Marami mga Kristiyano, mga minamahal, pinagpala ng Diyos. Lahat na pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. May mga taong sa ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon, but they wanted to have more. Amen. Ang ilan, hindi nagugutom, pero nagnegosyo pa rin. They want to have more. Yun, nakapahamak tuloy ang buhay. Amen? Amen. Kapag you wanted to have more, ay doon tayo napapahamak, mga minamahal. Amen? In our desire to have more money, we fail to enjoy blessings that we already have. Kung nangangarap kang magkaroon ng maraming pera, meron kang 100 sa bulsa, hindi ka magpapasalamat sa Diyos. Pero maraming taong walang 100 sa bulsa. Amen? We fail to be happy in our blessings. Kasi gusto natin maraming pera. Kaya maski na anong gawin ng pagkilos ng balpresema na Panginoon, hindi mo mararamdaman yan. Hindi ka magagalak. Dumating ka dito nakasimangot, pag uwi mo mamaya, nakasimangot ka pa rin. Bakit? Hindi naging blessing sa iyong banal na gawain. Bakit? Because you wanted something. Pera ang gusto ko. Pero kapag siguro may politiko dito at mamudmud ng tig sa 10,000, uwi tayo, nakangiti tayo lahat. Amen? Amen? Pero ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, higit pa kaysa 10,000. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, kapag naramdaman mo may cancer ka, gagaling ka. Ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, nalulungkot ka, pag naramdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, gagalak ka sa iyong pag-uwi. Grabe man ang problema ang tinatanggap mo at nararanasan, pag naramdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, magiging magaan yan. Paggising mo sa umaga, buong pagtitiwala mo, hindi ka pababayaan ng Diyos, hindi ka niya iiwanan. Pag nakita mo na lang, wala na pala yung karamdaman ko, wala na pala yung problema ko, nasolve na pala yung aking utang, nasolve na pala lahat ang aking pinoproblema. Bakit? Dahil sa banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Some may ask, masama ba ang maghangad na magkapera? Brother, parang galit na galit ka sa pera. Ikaw naman, trabaho ng trabaho eh. Amen? Totoo yun. Masama ba ang maghangad na magkapera? I work to earn money for my family. Masama ba yun? Nagnegosyo ako para kumita. Masama ba yun? Pumalagpak mo muna tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Hindi masama ang mangarap ng magandang buhay. Kinaklaro ko yan sa inyo, mga minamahal. Amen? Ang kailangan mo lang, pagtiwalaan mo ang plano ng Diyos patungkol sa ating mga pagpapala. Amen? Atin mo nang basahin, Jeremiah 29 verse 11, just to remind us. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po ay 29 at ang talata po ay 11. Ito pong sinasabi, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo,
Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling mga Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Sabi ng mahal na Panginoon, I know the plans for you. Plans to prosper you and not to harm you. Amen? Amen. Ang plano ko sa inyo, alam ko. Alam na alam ko. Bawat isa. Hindi bulto ha, hindi in general, hindi. Isa-isa, tandaan nyo mga minamahal, sabi ng talata, kilala tayo ng Diyos sa ating pangalan. Amen. Amen. Bilang ng Diyos ang strand ng ating mga buhok, ganon tayo kakilala ng ating mahal na Panginoon. Ang paglapit mo sa mahal na Panginoon, pagiging anak ng Diyos, hindi iyan by chance. Hindi iyan disgrasya. Yan ay grasya galing sa mahal na Panginoon. Pinili ka talaga ng mahal na Panginoon. Tinawag ka talaga niya. Bago pa dumating at lalangin ang sanlibutan, nasa isip ka na ng Diyos. Isang araw, maglilingkod si brother, maglilingkod si sister, papalakpak siya sa akin, pupurihin niya ang aking pangalan. Nasa isip ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, I know the plans for you. Alam ko plano ko para sa'yo. Plano para ikaw ay mapabuti. Para ikaw ay hindi mapasama. Amen? Some Christians wanted to teach God what blessing, when, where, how God will bless them. Maraming tao, mga minamahal, Kristiyano, mga minamahal, ay gustong turuan ng Diyos kung saan at kailan darating ang pagpapalang kanilang ninanasa sa buhay. Ano ang darating na pagpapala na kanilang ninanasa? At ang papaano ito darating? Sa ngayon, kapag sabing pinagpala ka, ibig sabihin dumating sa iyo maraming pera. Amen. Kaya bakit may nagtawag tayo, mahirap tayo magpatutuko minsan. Magpatutuko ang kapatid. Wala kang pera. Sasabihin mo sa nagtatawag sa iyo, huwag muna brother, sister. Bakit? Wala pa akong pagpapalay. Pero malakas ka. Buhay na buhay ka. Amen? Ang ganda ng tahanan mo na kapag biyahe ka, hindi ka na disgrasya, pinag-ingat. Hindi pa pagpapala yun? Sa iyo hindi. Bakit? Hindi yun ang iniisip mong pagpapala eh. Ang gusto mong pagpapala, manapay no, pera naman. Milyon naman yan. Kung pinagpala ka ng 1 million, 2 million, 3 million, pinagpala ka ng sasakyan, pinagpala ka ng bahay, ang lakas ng loob mong tumayo dyan. Kasi sa'yo isip mo, bahay lang ang pagpapala. Pera lang ang pagpapala. Hindi mo binibilang ang mga bagay na hindi mo hinihingi, pero binibigay pa rin sa'yo ng mahal na Panginoon. Amen! Kaya minsan, lulugo-lugo ang Kristiyano. Bakit, mga minamahal? Because they want to teach God anong blessing ang gusto ko. Paano mo ito paparating sa akin? Kailan dapat dumating sa akin? Saan dapat bibigay ito? Sino tayo para magturo sa Diyos? Sabi nga niya, I know my plans for you. Alam niya kung kailan ang darating ang tamang pagpapala sa atin. Amen? Tingnan niyo yung ilan mga minamahal. Sabi, sige, pinagpala ka agad. Sige. Amen. Pero bakit nawala na ngayon? Amen. Hindi na ihanda ang kanyang sarili. Nung nagkaroon ng maraming pagpapala, yun, lumaki ang pride. Mayroon ng sarili ngayon. Natakbo, hindi na nagpapakontrol sa mahal na Panginoon. Kaya kapag ngayon, mga minamahal, ikaw man ay Kristiyanong ni pamasahe, wala ka. Pero nakakadalo ka pa rin dahil nandito ka ngayon. Lahat magsabing amen? Kung ikaw ngayon nagsasabing wala kang trabaho, pero buhay ka pa rin ngayon. Amen? Dahil kung talagang hindi ka pinagpala ng trabaho, bakit kayo buhay pa rin, malakas pa rin? Paano ka na kumukuha ng pagkain mo? Diyos ang nagpapala sa atin. Hindi lang natin pinapansin, mga minamahal. Because all we thought, ang pagpapala ay pera lang, bahay lang, kotse lang.
Hindi natin nakikita, mga minamahal, yung pag-iingat ng Diyos araw-araw. Nung tayo natutulog, pinag-ingatan tayo, malakas tayo nung nagising tayo. Pag-gising mo, naka-smile sa'yo ang anak mo. Grabing pagpapala yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maraming tao, walang pamilya, malayo sa kanilang pamilya nila dahil nasa kulungan sila. Punong-puno tayo ng kalayaan, ang ilan nandoon nakakulong. Ang ilan nakakatakbo, nakakapagmarites sa ibang kapitbahay. Ang ilan hindi makapagsalita dahil sa kanilang karamdaman. Hindi mo ba may pagpapasalamat at may consider na pagpapala yan? Ang iniisip mo kasi pera lang, bahay lang, kotse lang ang pagpapala. So kapag wala ka nun, sasabihin mo hindi ka pinagpala. Lahat po ng mga hindi ganong Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Matthew chapter 6 verses 25 up to 33. Amen. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanatay 6, talatay 25 hanggang 33. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramting. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain, That's right. at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit, na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga liryo sa parang, kung paano nagsisilaki, hindi nangagpapagal, ni nangagsusulid man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya, ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga Praise ito. the Lord. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya? That's right. O kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mga balisa na mangagsabi, ano ang aming kakanin? O ano ang aming iinumin? O ano ang aming daramtin? Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hintel. Yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Madalas basahin ito ng mga Kristiyano pero hindi nila naiintindihan. Amen? Amen. Kung titignan nyo mga minat, sabi dyan, therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat or what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Is it not life more than meat, and the body than raiment? Ano bang dahilan, mga minam, sabi naman na Panginoon, ba't ka nag-aaburido, kakainin mo bukas, ano gagawin mo? Saan ka pupunta, ano mangyayari sa iyo kinabukasan? Hindi ba mas mahal? Ano bang dahilan mo? Ba't ganyan? Para pang buhay ka? Oh, buhay ka pa naman ngayon. Amen. Lahat ng yun, lahat ng gusto natin nasa natin sa buhay para magkaroon tayo ng magandang buhay. Amen. Anin mo magandang buhay kung patay ka na. Amen? So, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ang importante, binubuhay ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan, sampulan ko kayo, ang ilan, problematic. Wala akong pera. Pero, maya-maya may dumarating na pagpapala. May makakain. Kaya may malakas ang katawan. Brother, mula kahapon, di pa ako kumakain. Fasting ako. Oh, tinan mo. Pinapala ka, malakas ka pa rin ngayon, maski na fasting ka. Amen? Amen! Ang buhay ay mas mahalaga. So kapag meron ka nito, anuman ang hinahanap mo, hindi na yan mahalaga. Ang importante may buhay ka.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Life is more important than everything. Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, lahat ng verse 26 up to verse 30, lahat yan, provision of God sa mga ibon, mga minamahal. Ang sabi niya, ang ibon, hindi nagpapagal, hindi nag-iipon, nag-iimbak ng kanyang pagkain, pero pinapakain siya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Mas mahalaga tayo kaysa mga ibon. Totoo yun, mga minamahal. Sabi nga ng mahal na Panginoon, no? Touch not my anointed. Amen? Mga prinsipe at prinsesa tayo ng mahal na Panginoon sapagkat ang ating tatay ay hari ng mga hari. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, we are. Ibig sabihin, mga minamahal, prinsesa at prinsipe tayo. Amen? Ayaw ng Diyos mapahiya ang kanyang mga prinsesa at prinsipe. Kaya sabi naman ni Haring David, ako'y naging matanda, naging bata, ngayon matanda, di ko nakita ang anak ng Diyos na malimos ng tinapay. Bakit? Eh di pagtatawanan ka, ano ba yung prinsipe magdilimos sa tinapay? Eh brother, bakit ako? Kuwan naman, nagpabautismo na nga ako nagtanggap na ako. Eh, bakit ako? Medyo nahihirapan ako ngayon. Pinagtatawanan ako ng kapitbahay ko. Siya may fried chicken, ako tuyo. Pasalamat ka may tuyo. Palakpakan po natin ang ating manapin. Maraming tao ang walang tuyo. Amen. Pero mayroon kang isang bagay na wala yung kapitbahay mo. Pagkatapos ng buhay na ito na napakaigsi, mayroon kang buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iyon ang sinasabi ng Biblia. This life is so short. Amen. Ito ang oras ng paghahanda para tanggapin natin yung everlasting life there. Amen? Bakit mo ipagpapalit yun? Kaya sabi diyan, the fowls, pag-provide ng mahal na Panginoon dun sa mga ibon, mga minamahal, even yung ating pong mga rosas. Hindi daw walang papagal, pero si Haring Solomon, grabing yaman-yaman, matalino, pero never siya nagsuot ng kasing ganda ng mga rosas. Ibig sabihin yan, mga minamahal, ang simple provision ng mahal na Panginoon, sapat na para ipagpasalamat natin sa Kanya. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, yung mga simple provision na yan ng ating mahal na Panginoon, dapat we should learn to appreciate it. We should learn to be thankful, grateful doon sa mga meron tayo ngayon, mga minamahal. Amen? Amen? Dahil of all people, sa lahat ng napakaraming tao, sa lahat ng kanyang napakaraming nilalang, binigyan tayo ng pansin ng Diyos. Hindi mo ba dapat yan ipagpasalamat sa mahal na Panginoon? Sometimes, nagmamalaki pa tayo, parang nagmamalaki tayo sa mahal na Panginoon. Dapat, bigyan mo ko ng ganito Hindi ko to dapat Hindi ko deserve ito, mahal na Panginoon What you deserve? Impyerno ang deserve natin dahil makasalanan tayo. Mapapahamak tayo, mamamatay tayo. Yun ang deserve natin. But God, because of His blood, nilinis tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kaisa-isang Diyos nagkatawan tao para ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan nung tinanggap natin siya. Here we are now. This is not what we deserve, sa totoo lang. Ang deserve natin doon sa impyerno. Pero bakit tayo ngayon pinagpala? Because God loved us. Inibig tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, be contented, be thankful of what you have at present. Matuto kang magpasalamat kung anong meron ka ngayon, kapatid. Sa lahat ng mga kanina, wiwindang-windang ang ikaisipan. Hindi nakadama ng banal na presensya dahil ang daming problema sa buhay. Ang dami niyang hinahanap na gustong makamit, hindi pa niya nakamit. Amen? Ang sabi ng Biblia, kung anong meron ka ngayon, pasalamatan mo yan sa mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kapag ikaw ay meron yan, mga minamahal, sabi diyan,
Kapag tayo po mga ay merong mga bagay, matuto tayong magpasalamat kung anong meron tayo. Amen? Darating yung plano ng Diyos sa iyo. In God's way, not your way. Sa kaparaanan ng Diyos. Amen. Sampulan ko kayo mga minamahal. Nung kami nakakilala sa mahal na Panginoon, may pinag-aralan ako pero walang magawa yung aking pinag-aralan. Pinagmamalaki ko yan noon. Pero nung ako'y may karamdaman, walang silbi yung aking pinag-aralan. Hindi ako matanggap-tanggap sa trabaho. Masipag ako. Masipag ko, hindi ko tamad na tao. Pero ang pasama, walang tumatanggap pa rin sa akin. Amen. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, yung mga bagay na yan, mga minamahal, sabi ko, hindi po pwede yun. Pero, walang-wala talaga. Naging walang silbi yung aming buhay, mga minamahal. Pero, sabi ko nga sa inyo, ang bahay namin, kaliwat kanan, dingding, abot mo, ang liit ng kubo namin noon, mga minamahal. Ang sosyal na yung mga kubo na nakikita niyo ngayon. Yung kubo namin, napakaliit. Amen. Sabi nung aking mga kababayan dyan sa Barangay Pangpang, engineer sa pulpul ang tawag sa akin. Engineer ka, ganyan naman ang buhay. Amen? Kung nasabi sa akin yan, nung time na ako hindi pa Kristiyano, delikado sila sa akin. Pero pasalamat na lang sa Diyos. Nung naririnig ko mga salitang yon, nagsimula na akong makakilala sa ating Diyos na buhay. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Amen? That time, sino magsasabi mga minamahal? Wala naman akong ginawa na. Ang ginawa ko lang mga minamahal, ito, puri kami. Pagdating ng Miyerkules. Dati-rati ang pagdalo ko lang dati nung bagong-bago ko, linggo lang. Dahil siyempre, yun na may kon. Tapos kasama ang dumating ang Miyerkules. Nagdadalo na kami ng Miyerkules. Tumatakas ako sa BMU. Ang ginagawa na namin yan, papuri yan, puri. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Noon, kinahihiya ko, mahal na Panginoon, malit na Biblia dala ko para hindi ko makita ng kumpare ko doon, kapitan, sa may street na yun, Bonifacio Street. Pero nung may nagsalita ng mga ngaral, kapag kahiya mo, mahal na Panginoon, sa mga tao, ikakaya ka niya doon sa kaharian ng langit. Sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw ko ikahiya kita. Maniwala kayo, kakaunti kami noon. We are all in all, mga 25-30 lang kami na Kristyano doon sa Bonifacio Street. Kalahati lang yun, gawain natin. Alam niyo ginawa ko ngayon, nandun ako sa kalsada, lumabas ako sa kalsada. Ipinagsigawan ko sa lahat ng tao. Ako'y pinagpala ng Diyos. Ako'y inibig ng Diyos. Walang silbi ang buhay ko. Pero pinili ako ng mahal na Panginoon. Amen! Nung ginawa ko yun, mga min, nakalaya ako. Napalaya ako ng aking pride. Napalaya ako nung ikinahiya ko kung anong meron ang paglilikod sa mahal na Panginoon. Yun lang ang tanging gawin. Pagtiwalaan mo lang ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ko noon, mahal na Panginoon, hindi na, sabi ko, contented naman ako eh. Amen. Sabi ko, sige lang, lingkod na lang tayo. Nabuntis ang misis ko. For years, hindi kami nagkaanak. Sabi ng mga magulang ko, dami mapapangasawa, baog pang pinili mo. Hindi kami nagkumplin sa Diyos. Patuloy kami nagtiwala sa Kanyang salita. Walang Kristiyanong baog. Amen? Isang araw, nabuntis ang aking mahal na sweetheart. Tuwan-tuwa kami lahat. Amen? Tinan niyo ako paano ang Diyos, ha? Hindi mo kailangan mag-strive. Sa totoo lang, darating ang pagpapala kung bibigyan ka na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ginagawa ko lang noon, ang sahod ko, 5,000 plus. Amen. Pinakamataas na yun sa amin. Noong sa BMU. Amen. Sabi ko, sige lang. What is 5,000? Darating ang bata. Sabi ng aking mga sweetheart, paano yan darating ang bata? Wala tayong pera. Sabi ko, kung yung aking karamdaman nga pinagaling ng Diyos, pangangailangan lang natin, hindi niya kayang ibigay. Darating ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen! Amen. Kung gaano katagal ang paglilintay mo, mga kapatid, maniwala ka, huwag kang mapagod. Dahil ang Diyos hindi nakakalimot sa Kanyang pangako, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Anong dapat mong gawin? Huwag kang bibitaw sa Kanyang salita. Ang masama, kapag tayo umiwalay, gumawa tayo ng sarili natin, ayon ang delikado doon. Amen.
Maski na anong gawin mo, wala talagang darating sa iyong pagpapala. Huwag mo sisisihin ang Diyos. Sisihin mo ang paglilingkod mo. Bakit ka bumitaw sa salita ng ating mahal na Panginoon? Amen? Ang ginawa namin, patuloy kami. Talagang grabe. Amen. Sabi ko, biglang dumating yung kaibigan ko matagal. Sabi niya, Engineer, gusto mo bang pumasok sa gobyerno? Sa TESDA? Amen. Sabi ko, ting! Kung ikaw ay umiibig sa salapi, grab ka agad yan. Ayos, kailan? Application fee letter, amin na! Pero ang taong hindi umiibig sa salapi, ang isip na unang-una, Lord, ito ba'y makakawala sa akin sa paglilingkod sa iyo? O ito'y pagpapala mo sa akin? Question ka agad. Hindi mo grab ng grab. Hindi. Unahin mo parati yung hindi ka makakawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Alam po niyo mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, sige, mahal na Panginoon, kung itong trabahong ito ay pagpapala sa akin, ikaw ang gumawa ng kaparaanan na ako'y makuha dito. Hindi ako nanangan sa sarili kong isipan, kaalaman. Amen? Nag-subject ako sa mahal na Panginoon. Alam ko, mahal na Panginoon, alam mo lahat ng bagay. Pero, kung itong sinasabing pagpapala nito ay makakawala sa paglilingkod ko sa iyo, una pa lang, i-reject mo na kaagad ako. Hindi ako magdaramdam sa iyo dahil alam ko may mas maganda kang planong ibinigay para sa akin. Palagpakan po natin na. Tingnan niyo how you see things. Kung ginawa yan sa akin ng mahal na Panginoon, personal experience ko itong sinasabi ko sa inyo mga minamahal, na kung gagawin ninyo, pagpapalain din kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ko mga, sa totoo lang, sabi ko, kung makita nyo ang between those lines, napaka-grabing pinagdaanan namin na pagsubok sa buhay. Sabi ko nga sa inyo, kinakain namin saluyot eh. Nilalagang saluyot. Oh, ang hirap kaya lunukin saluyot. Kamuti, okay. Pero saluyot, andanglil. Di ba? But we have to do it. Kailangan namin mabuhay. Pasalamat kami. Pagkagising namin, pagkatapos na maggutil yung saluyot, pagkagising namin kinabukasan, meron na namang umuusbong. Hindi nauubusan ng talbos ng saluyot sa aming likuran. Palagpakan po natin ang ating balapay na. Sabi ko sa nanay ko, Nay! Ang dami-dami na naman natin saluyot. Sabi ng nanay ko, purihin ang Diyos. Napakabait talaga ng mahal na Panginoon. Simple things. Pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Amen? Pero kung that time, titingnan namin yung kapitbahay namin, ay, meron siyang fried chicken, kami wala. Yun. Magkukumpling ka na. Amen? Kala ko ba, pag Kristyano ko, dami kong fried chicken, ba't siya may fried chicken, ako wala. Ang sinasabi na mahal na Panginoon, do not compare yourself sa mga tao. Ang siguraduhin mo, yung ikaw ay mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yun parati siguraduhin mo. Dahil kapag ginawa mo yun, mga minamahal, maniwala kayong hindi rin ako nananalangin ng kung ano-ano mga panalangin. Ito, sikreto namin to. Hindi ako nananalangin, bigyan mo ko sa kanya, bigyan mo ko ng bahay. Hindi kami nanalangin na gano'n. Ang ipinapanalangin namin parati sa araw at gabi, huwag kaming mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yun lang! Panghawakan kami, iwas kami sa anumang tukso. Ang gawin namin, para maglingkod kami dire-diretso, panghawakan kami. Pagkapag kami nalulupay-pay, paluin kami kaagad. Yun lang ang panalangin namin. Hindi namin pinalangin ng bahay, nagkaroon kami ng bahay. Na hindi namin pinalangin ng kotse, nagkaroon kami ng 3 kotse, puro brand new. Hindi namin pinalangin ng trabaho, dumating ang trabaho. Hindi namin pinalangin ng anak, dumating ang lahat ng pangangailangan namin. Bakit? Inuna mo ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Amen! Amen. 1 Corinthians chapter 2, verse 9. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 2, ang Talata 9. Ganito po sasabi, dadapot gaya ng nasulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata, ni narinig ng tainga, ni pumasok sa puso ng tao, anumang bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nagsisiibig sa Kanya. Ulitin ko yan, mga minamahal. Isa-isa natin yan. Tingnan nyo, datapwat gaya ng nasusulat. Lahat muna na nakikinig, pumalagpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo, grabe ka makapangyarihan salita ng Diyos.
Datapwat gaya na nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nagsisiibig sa Kanya. Grabe. Kung ang isip mo ay kotse lang, masigit pa dyan ang inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Kung ang sa isip mo ay pamasahe mo lang sa isang linggo, masigit pa dyan ang inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Kung ang iniisip mo lang, mga minamahal, ay insurance sa iyong, para may mangyari, bunutin ka kapag may namatay, masigit pa dyan ang inihanda sa iyo ng mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, huwag kang tumigil, umibig sa mahal na Panginoon. Lahat ng umiibig sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag umibig ka sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal ay umibig sa ating mahal na Panginoon, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng bagay na yan, kayang ibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Tanong uli, brother, maghihintay na lang ba tayo sa kung ano ang darating sa akin? Di na ba tayo magsusumikap? Lahat po na pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? O nga naman. Di ba? Brother Jobin, tira ka ng tira, di mo nakikita. Dapat magsumikap ha, di ba? Amen? Tingnan niyo mga minamahal. Ang sabi ng dito mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nakinig sa salita ng Panginoon, sabi niya, mahalaga ang pagsusumikap. At magsabing amen. So hindi ko sinabing huwag kayo magsumikap. Ang sabi niya, mahalaga rin ang pagiging masipag. Lahat ng masipag na Kristiyano, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dapat masipag tayo mga mahal. Hindi lang sa paghanap buhay, kundi sa pagsalita ng salita ng Diyos pagdalo. Amen. Sabi niya, mahalaga din ang paghahanda para sa kinabukasan. Yan ba'y malinaw sa atin? Lahat magsabing amen. But it should not come more important than serving God. Mahalaga ang pagsumikap, kasipagan, mahalaga yan. Ang pagplano para sa magandang kinabukasan, mahalaga yan. Pero hindi dapat mas mahalaga kaysa sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Pakatandaan nyo, kung ang darating na pagpapala ay totoong pagpapala galing sa Diyos, hindi yan makakawala sa iyo sa paglilingkod. Totoong pagpapala, kung totoong pagpapala yan ha, amen? Kung ikaw talagang pinagpala, dumarating ang pagpapala, pero tuloy-tuloy ka nakakapaglingkod sa Diyos. Pero kapag yung pagpapala dumating sa iyo, pero ang kapalit naman yan, hindi ka na nakakadalo. Lumayo ka na sa mahal na Panginoon. Di mo na magawang mga daily devotions mo dahil busy-busy ka na. Amen? Marami tayong naging examples niyan, mga minamahal. Pinagpala ng mahal na Panginoon, nung pinagpala, nakalimutan ng dating ginagawa, bumalik sa pagsubok ulit. Amen? Amen? Anong solusyon doon? Eh, di gawin mo yung dating ginawa mo. Magpakainit ka sa mahal na Panginoon. Amen? At kapag nagpakainit ka, sincero dapat, mga minamahal, para sasabihin ng marami, ginawa mo na yan noon eh. Alam ng Diyos ang laman ng puso mo kung niloloko mo lang siya o hindi. Hindi natin pwedeng pasinungalingan ang mahal na Panginoon. Pero kung totoo at sincero ang paghingi mo ng kapatawaran, ginagawa mo yung katulad ng ginawa mo dati, sincerest heart na meron ka, sinasabi ko sa inyo, mas mabilis pa sa kidlat ang pagbibigay, tugon na mahal na Panginoon sa ating mga panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Learn to achieve those dreams having the Lord beside us. Aralin natin mga minamahal na kamtin natin ang pangarap natin na kasama natin ang mahal na Panginoon. Huwag mong iwanan ng Diyos. Amen? Amen. Isama mo siya. Mahal na Panginoon, ito ba? Akin na talaga ba ito? Ito lang ba nakaprepare sa akin? Amen? Isama mo siya parati. Huwag mo siyang iiwanan. Learn to achieve those goals. Get those dreams while serving the Lord. Amen? Ang kinin natin ng mga pangarap na yan,
na patuloy tayong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Anong sinabi ng verse 33 ng Matthew 6? Ating balikan yung talatang yan. Matthew chapter 6, verses 33. Amen. Praise the Lord. Dito pa rin sa aklat ng Ebanghelyo kay Mateo, ang kabanata 6 at ang talata po ay 33, po sinasabi, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kariyan at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala sa salitang niya ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Kung pinagdududaan mo yan, kapatid, ay magduda ka sa pagdududa mo. Diyos ang nagsalita niyan, hindi ako. Amen. Ang sabi niyan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Pumalakpak ka sa Diyos, magpuri ka sa Diyos. Huwag kang mapagod manalangin sa Diyos. Magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Bawat kilos mo, isang guning mo sa Diyos. And all these things shall be added unto you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi masamang mangarap, mga minamahal. Manalangin ka ng pinaka-the best na alam mo, pinaka-the best pa na alam mong gusto mong makamit. God is easily and readily listening to every one of us. Pero ang sinasabi niya, seek ye first the kingdom of God. Huwag kang maglilikat pumuri sa Kanya. Huwag mong iiwanan ang iyong pagtatapat. Huwag mong iwanan ang iyong pagiging anak ng Diyos. And all these things, lahat ng inisip mo, shall be added unto you. I told you, hindi ko pinanalangin ang kotse. Bisikleta at sapat na sa akin. Yung motor ko noon, 80cc na Yamaha, na kapag brong ginanon mo, mawawala ang timing, iiwanan ko na sa kalsada. Paggising ko sa umaga, puntahan ko doon sa aking pinag-iwanan, nandun pa rin. Ibig sabihin, hindi pinagkakainteresan dahil pangit ang itsura. Yun lang. Umandar lang yun, makarating lang kami sa gawain, yun lang ang nais ko. Sino magsasabi, mga minamahal, na magbibigay sa amin ng mahal na Panginoon ng kung anong meron kami ngayon? Amen? Anong ginawa namin? Inuna namin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Now you know the secret, mga minamahal. Amen? Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga bagay na ating mga nais sa buhay, unahin mo lang parati. Huwag kang bibitaw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Paano ang gagawin ko, mga kapatid, sa mga needs ko, sa family ko? Paano mababayaran ang mga utang ko? Ang pag-aaral ng mga anak ko? Lahat ng gusto magtanong yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat na nagtatanong, sumigaw ng praise the Lord! Nagtatanong kayo, sinasabi namin ang sagot, ayaw nyo namang sundin. Amen? Ang sinabi ng talata, mga minamahal, Malakias 3:10, dalhin mo ka 10 bagay tandog sa kamalig ng mahal na Panginoon at subukin mo ko ngayon sa bagay nito, sabi ng Diyos, kung di ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit, ihuhulog ko sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ilang milyon ang utang mo? 3 million, 4 million, 5 million? Isang grabe pagpapala, walang sapat na silid. More than, napakaraming milyon yan. Kaso ayaw niyong pakinggan eh. Yung gusto niyo ang nasundin eh. Yung gusto mong nais paraan eh. Hindi ganun eh. Tapos nagtatanong kayo, paano ko solving ito, mga kapatid? Anong solving ko nito? Alam mo na ang sagot, ayaw mo lang sundin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po na everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, gusto mo talaga ng pagpapala? Parangalan mo ang Diyos sa iyong mga unang bunga. Amen. Alam na natin yan. Lahat na nakakaalam ng talatang yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam na natin yan. Proverbs chapter 3 verses 9 up to 10. Parangalan mo siya sa unang sweldo mo. Ipangako pala Panginoon. Yung unang darating sa palad ko. Dahil pinagpala mo ko, ibibigay ko sa iyo bilang pasasalamat sa lahat ng gawa mo sa inyo. Grabe! Yan ang pagpaparangal sa mahal na Panginoon. Nung ginawa namin yan, mga minamahal, sa aming buhay, maniwala kayo, that was 1992.
Nung ginawa ko yan, mga minamahal, 2025 na ngayon, month of September, first day, kailanman hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Amen? Amen. Sino magsasabi? Ang sabi nga noon, ating beloved worker noon, sabi niya, nung yung kubo namin, sinimulan namin magpagawa ng grills. Sabi niya sa akin, Brother Jobs, nagpapagawa ka ng grills mo. Doon sa kubo namin di grills. Social. Amen? Walang pagampupunan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating beloved worker, sabi niya, simula na yan ng pagpapala ng Diyos sa iyo. Amen? Amen? Totoo? Hindi nagtigil ang Diyos magbigay ng pagpapala. Tandaan niyo mga minamahal, ang sabi ng talata, God is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mahirap, may pinag-aralan, wala. Mahal tayo na mahal na Panginoon. Only tayo sa ating pagsunod. Kung gusto mong manatili sa kung saan meron ka ngayon, tuloy-tuloy mo yung ginagawa mo na huwag mong sundin ang Diyos, sarili mong sundin mo. Pero kung gusto mong pagpalain at ibigay sa iyo ng Diyos ang kanyang inihandang pagpapala sa iyo, makinig ka sa mga mangangaral, makinig ka sa mahal na pastor, makinig ka sa ating beloved preacher, makinig ka sa lahat ng mga nagpapatutuo na nung ginawa nila ang pagsunod sa mahal na Panginoon, pinagpala sila ng ating Diyos na buhay. Hindi mo kailangan ng pera. Darating ang pera. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Totoo yun, mga minamahal. Maniwala kayo. Ito, buhay na patutuo sa amin ngayon, mga minamahal. Kami nalulula sa totoo lang. Galak na galak kami sa mahal na Panginoon. We did not pray for what we have today. But God provided everything. Kaya naman sinasabi namin, nagpapaalala na kami parati, huwag manlamig talaga, huwag manghina, huwag kalimutan ng pangako sa Diyos. Grabe, bakit? Kapag nawala ang mahal na Panginoon, sino pa magbibigay sa amin? Isang cancer lang yan, ubos lahat ng meron kami. Amen? Isang sunog lang ng bahay, lahat ng meron kami, ubos yan. Amen? Isang sakit lang yan. Simple. Kaya wala kami pagmalaki. Lahat na meron tayo, ipagpasalamat natin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, may sakit ang pamilya ko. Kailangan ko ng pera para pampagamot. Nagtatanong ka? Sinasabi sa inyo ang gagawin. Ayaw niyo mamakinig. Sabi ng mahal na Panginoon, I am the God that healeth thee. Ayaw niyo pakinggan. Ayaw niyo paniwalaan. Kung gusto niyo yun sa inyo, di talagang bahala ka. Amen? May sagot lahat tayo sa kung ano namang senaryo meron tayo. Ayaw lang nating sundin ang salita ng mahal na Panginoon. Patuloy nating sinusunod ang sarili natin. Amen? God has the answer. Jesus is the answer. Ang problema, hindi natin pinaniniwalaan ng mahal na Panginoon. Sad to say, sinasabi natin tayo yung mga anak ng Diyos. Pero hindi tayo nakikitaan ng pagiging anak ng Diyos. We say, we have faith on you. We love you, Jesus. We trust you. Pero sa ating araw-araw na gawa, we do not see us trusting Jesus, loving Jesus. Bakit? Sarili natin ang sinusunod. Hindi ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi naman ng Panginoon, if you love me, keep my commandments. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Brother, sana maintindihan mo ko, nanlalamig kasi ako eh. Tisod kasi ako eh. Amen? Amen. Nagtatanong ka kung anong gagawin mo. Alam mo na ang gagawin mo. Ayaw mo lang sundin ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, sino mang kumanti sa aking mga anak, they are touching the apple of my eyes. Grabe! Pag sinabing apple of your eyes, yun ito, itim. Ginalaw mo yan. But it is an idiomatic expression na sinasabi, pag sinabing apple of the eye, paborito. Sino mang taong mag-persecute sa iyo,
Sino man taong aapi sa'yo, ang kanilang kinakanti, hindi ikaw, kundi ang paborito ng ating mahal na Panginoon. Grabing pagmamahal niya ng Diyos. Sino mang umaway sa'yo. Sabi ng ating mga kapatid, nagpatotoo, sabi ng kanyang supervisor, gawin mo to, gawin mo para makapagnakaw tayo. Ayaw ng Kristiyano, siyempre. Amen? Sabi nung kanyang supervisor, dahil ngayon di mo ko sinusundan sa gusto ko, simula ngayon babantayan kita hanggang sa ikaw ay hindi matanggal sa departamentong ito. Ang isang Kristiyano walang gagawin kundi umiyak. Umiyak na umiyak sa mahal na Panginoon. Natatakot siyempre, magugutom ang kanyang pamilya. Pero nagtiwala siya sa pangako ng Diyos. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sino man mang-away sa iyo, ako ang kaaway nila. Amen. Subukan nilang awayin ka. Subukan nilang pagsalitaan ka ng masakit. Subukan nilang pagtawanan ka. Ang pinagtatawanan nila, pinagsasalita ng masakit. Ang pinagsasabihan nila ng mga bagay na hindi katanggap-tanggap. Hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Amen? Ipagpapalit mo ba yan sa pera? Kaya gusto mo na para you love more money than what God provided? Amen? He provided everything. Lahat ng pangailangan natin. Pero ang kuminsan, mas gusto natin yung ipinoprovide ng sanlibutan. Huling talata, kindly. Aklat ng Pilipos, Kabanata 4, talatay 11 hanggang 13. From the book of Philippians, chapter 4, verses 11 up to 13. Kindly, grab the instrument. Ang sulat po ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang Kabanata po ay 4, at ang talata po ay 11 hanggang 13. Ito pong sinasabi, hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging ang kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May sikreto ang tunay na Kristiyano. Gusto niyo malaman ang sikreto? Sabi dito mga minamahal, hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan. Ha? Oh, ito, kailangan ito. Lahat tayo may pangangailangan. Amen? Although alam natin, sinabi ng talata, alam na ng Diyos bago pasambitin ang pangangailangan mo. Amen? Pero ang totoong Kristiyano daw, sabi niya, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Lahat na nagagalak ngayon sa oras na ito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay may karamdaman, matuto kang masiyahan. Dahil alam mong hindi ka pinababayaan ng Diyos. Kung ikaw ay walang pamasahe dahil salat ka sa pera, maging masaya ka diyan. Dahil sa bawat sakay mo sa jeep, sa anumang bus, mayroon siyang hinihipong driver o konduktor para ilibre ka pag uwi mo sa bahay, hindi ka naglalakad. Kung sakaling sa oras na ito yung naglalakad ka, maswerte ka pa rin, pinagpala ka pa rin, dahil mayroon kang lakas na bigay ng ating mahal na Panginoon. Yan ang pagiging sikreto ng tunay na Kristiyano. Masiyahan sa anumang kalagayan na ating kinaroroonan. Marunong akong magpakababa, marunong din naman akong magpakasagana sa bawat bagay. Kung sa oras na ito, pinagpala ka, praise the Lord. Bukas, mawalang pagpapala mo dapat, praise the Lord pa rin. Amen? Amen? Hindi ka lang magpapasalamat dahil pinagpala ka. Kundi sa lahat ng bagay, marunong ka dapat magpasalamat sa Diyos na buhay. Ang sabi pa dito mga minamahal, sa lahat ng bagay ay natutunan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman. Amen? May lihim dyan. Kapag sa oras ito kulang ang kinain mo, may lihim dyan. Kung sa oras ito may pagsubok ang pinagdadaanan, may lihim dyan.
Hanapin mo, tanungin mo ang Diyos. Anong gusto mong ituro sa akin? At kapag hinanap mo yan, ganapin mo. At doon, palalayain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan, maging sa kasalatan. Pero itong totoong sekreto, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Walang iba, hindi pera, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. In Christ alone will I glory, do all myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh Lord, I could stop to count successes like diamonds in my hands, but the strongest could not equal by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said, could be my source of strength, my source of hope. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. Tender mercy could reach beyond my weakness to my needs. Now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains with losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source. O minamahal, wala tayo ngayon. Meron tayo ngayon, wala yan. Kung wala ang Diyos. Those trophies, ano mang parangal meron ka, ano mang pagpapalang meron ka, wala lahat yan kung wala ang Diyos na nagmamahal sa iyo at sa akin. Pero kung minsan ang Kristiyano, ang mata nakafocus na sa pagpapala, kinakalimutan ang Diyos na nagpala. Huwag kang lalayo sa Diyos! Ano mang kalagayang meron ka, huwag kang lalayo sa Diyos! Isa na pa nating awit ito, mga minamahal. In Christ alone I place
my trust, and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone. My source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. We love you, And find my glory in the power of the cross. In every praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Uri ka pala, Panginoon. Uri ka pala, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He's Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. Kami naman. Let us pray. Tayo natin tumalangin sa Diyos. Heavenly Father! Salamat po! Hindi mo kami pinapabayaan. Patuloy mo kami pinanghahawakan. Hindi ka napapagod makinig sa aming mga panalangin. Walang araw na hindi mo kami pinabantayan. Talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak sa oras na ito. Madalas pinagpapalit ka namin sa anumang halaga. Dahilan kung bakit hindi namin ma-enjoy ang mga pagpapalang ibinibigay mo sa amin araw-araw. Hindi ka namin mapasalamatan. Humihingi kami ng kapatawaran. Ituwid mo ang aming puso't isipan. Gisingin mo kami sa katotohanan. Sidlan mo ang puso namin ng grabing pag-ibig sa iyo upang manatili kami sa aming paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Panghawakan mo po kami, mahal na Panginoon. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen.
sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers. Ang salita ng Diyos na inyo napakinggan ay hindi para lang sa amin, kundi para din sa inyo. Kung tatanggapin niyo ang Diyos, walang ibang ating malapay na Isus sa araw na ito. Kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo ng mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya, kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos na kaya niyang gawin lahat ng kanyang plano sa ating buhay. Walang iba ang kanyang pangalan kundi Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Kailangan natin magsisi. Walang taong walang kasalanan. Lahat tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Huwag natin maghingi ng kapatawaran, hindi sa tao, hindi sa pari, kundi sa Diyos mismo. Ang gawin mo lang, ipikit mo lang ang iyong mata. Kausapin mo, mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos na buhay. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ang bautismo sa tubig ay ginagawa bilang pagtupad sa utos ng Diyos. At mapatawad ang iyong kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan, makalaya sa lahat ng tanikala meron tayo. Pang-apat, kung paano nakikita nating umiiyak, lumuluha. Hindi yan pagluha ng kalungkutan. Yan ay grabing pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Bibigyan ka rin niya ng Diyos. Pararamdam din yan sa iyo na mahal na Panginoon. Ganapin mo lang ang kanyang mga salita. Sa oras na ito, lahat ng aking sasambitin na panalangin, sumunod kayo mga kapatid. Sundan niyo lahat ang isa. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Napakahalaga na malaman kong ikaw ang sagot sa lahat ng aking pangangailangan. Sa oras na ito, humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamanalangin ng Jesus. Narito yung mga anak. Saan ba sila naroroon? Ano man kanyang pangangailangan? Walang bagay na nalilingid sa iyo. Tugunin mo sa mga malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pandalangin ng aming ginagawa, minamahal Evangelista Will Estrada Almeida, amin po maminaman ang mga gagawa. Mahal na Panginoon, patawarin mo po sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Nawa ito, hindi una tuloy kayong paglilingkod. Kundi simula pa lang magnawa ito, mahal na Panginoon, kanilang paglilingkod sa iyo. Patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Sulat kanilang pangalan sa katang buhay. Diyan sa kanilang sampu na kanilang mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal pangailangan. Kaliwang kamay sa ating mga karamdaman. Kung tayo may karamdaman sa puso, kaliwang kamay sa ating mga puso, ang kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nas nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapin sa iyong salita. Kapag aming maramdam sa atong Espiritu, kami may kapangyayari palayasin lang tagwa ng kaaway. So, sa pandalangin namin ginagamit, minamahal Will Estrada Almeida, ayon po maminaman ang manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, lahat ng sakit sa puso, COVID-19, monkeypox, lahat ng gawa ng kaaway, ay kumito ka sa in Jesus' name, be healed, be healed. In Jesus' name, palalamig, mga panlupaypay, mga gawa ng kaaway, mga bagay na nagkakabagabig sa iglesia, ay kumito ka sa out in the mighty name of Jesus. Gawa ng kaaway, kumito ka sa out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Be healed, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Bilang pag-angkin na yung ating pinanalangin ay nasa atin na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Tanggap mo na. Kaya kapag ikaw ay may karamdaman, hindi mo pwedeng hintay mo lumakas ka bago ka lumundag. Lumundag ka na ngayon dahil pinagaling ka na ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen.
Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malay. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po natapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo natako sa ating pong ating Holy Supper, kandak, ating beloved elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Pura po tayo. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Perez. Maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At habang ipinamimigay po, amen, binabahagi ang tinapay at ang obas, ating pong awitan ating dakilang Diyos. Ano, bakit gano'n lamang ang pagsisikap mo? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila unawaan ang ligaya ko naman sa pagsisikap mo. Kalugdan mo ang aking sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Niliman, pinalimunan at dinuraan ang iyong mukha. Ingat mong lahat ng dusa na dapat na para sa aking salanan. Bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay napaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat ko'y tumaloy ang banal mong dugo. Iniwan, pinalimunan at tinulaan ang iyong mukha. Inakumanan ang dosa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Pinalimunan at dinuraan ang iyong mukha. Pinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa aking sana. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Diyos. At tayo dumako na po mga minamahal sa ating pong banal na hapunan. Ang banal na hapunan mga minamahal, ang
Ang layunin po nito ay upang sariwain ang kadakilaan ng pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Ang kadakilaan, mga minamahal, ng kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sinasabi na aklat ng Hebreo 12:2, mga minamahal, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ginawa, yung sakripisyo ng ating dakilang Diyos, lagi nating sasariwain yan, mga minamahal, ni hindi mawala yan, mawaglit sa ating mga puso't isipan, mga minamahal. Dahil sa pagmamahal sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating napakabait na Diyos na buhay, iniwan ang kanyang trono sa kalangitan. Siya'y bumaba sa lupa, nagkatawang tao, mga minamahal. Napakayaman ng ating dakilang Diyos. Subalit siya'y nagpakahirap, alang-alang sa atin, mga minamahal. Isipin natin, mga minamahal, yung hirap niya, habang kanyang pasan-pasan yung napakabigat na krus, mga minamahal. Napakahaba ng kanyang lalakarin, mga minamahal. Alam niyo po ba, mga minamahal, bago buhatin ng ating dakilang Diyos yung napakabigat na krus, mga minamahal, yung krus na ating mga kasalanan, inako ng ating dakilang Diyos. Bago niya buhatin yan, mga minamahal, alam niyo po ba ang dinanas ng ating dakilang Diyos bago niya buhatin yung krus na yan, mga minamahal? Tumanggap muna siya ng latigo, mga minamahal. Ang ating napakabait na Diyos na buhay, gutom na gutom, uhaw na uhaw, nanghihina, mga minamahal. Sa kabila ng kanyang nararamdaman, mga minamahal, hindi niya inisip ang bagay na yun, mga minamahal. Ang inisip niya habang buhat na buhat niya yung krus na napakabigat, mga minamahal, iniisip niya ikaw, ako, tayong lahat. Iniisip ng ating dakilang Diyos. Hindi niya inisip yung kanyang sarili. Inisip ng ating dakilang Diyos yung ating kaligtasan, mga minamahal. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, sasariwain natin, mga minamahal. Anumang bagay meron tayo ngayon. Bakit tayo malakas ngayon? Bakit gumaling yung ating karamdaman? Bakit tayo nagkaroon ng tahanan? Nagkaroon tayo ng bahay at lupa ng sasakyan kung anuman ang mga bagay na ating tinatangkilik? Dahil sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ang ating napakabait na pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Sa mga baguhan, sa mga bisita, hindi pa po tayo pwedeng sumalo sa banal na hapunan kung hindi pa po tayo nakapag-desisyon. Subalit kapag nakapag-desisyon na tayo, after ng gawain, magpabautismo po tayo, mga minamahal, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. Banal ang hapunan, mga minamahal. Kaya tiyakin po natin sa ating mga sarili, mga minamahal. Tiyakin po natin na tayo karapat dapat sumalo sa banal na hapunan, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, unang Korinto 11, mga minamahal. Sa 26-27, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kahit kung tayo may kagalit, mga minamahal, meron tayong tampo. Kahit tampo lang yan, mga minamahal, humingi tayo ng tawad. Nagkasala tayo sa ating kapatid. Humingi tayo ng tawad, mga minamahal. Meron tayong tao kinaiinisan, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dapat matuto tayong magpatawad, mga minamahal. Kung paano tayo pinatawad ng ating napakabait na Diyos sa lahat ng ating mga kasalanan. Magtuto tayo magpatawad. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama sa langit, mga minamahal. Kahit isipin po natin, yung ating mga iba pang mga kasalanan, mga minamahal, yung ating mga itinatago, mga minamahal,
na itatago natin yan sa tao, subalit sa mahal na Panginoon, hayag po yan mga minamahal. Ihingi po natin ang tawad mga minamahal. At bago po tayo magsalo-salo mga minamahal, tayo po man magkaisang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved na Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat malapit noon sa dakilang pagkakataon, pribilehyo pinagkalubos sa bawat sa amin, lalo na po siyang ibang lingkod. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba malapit noon, nagsisisi sa lahat ng po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan o malapit noon, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban sa mga oras, di po namin nababantay ng aming mga sarili. Kabagan mo po kami tumatawarin, hugas sa linis ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa pag-alatang dalangin namin pong darling beloved Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, Kabanatay 11, sa talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito ang aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kaanin po natin mga minamahal. Hallelujah. Awakan po natin ang katas ng obas, mga minamahal. Aklat muli ng unang Korinto 11, talatay 26. Sapagkat sa tuwing kanin 25, at gayon din naman hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang di tayo
Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. At bago po tayo dumako sa ating pong mga regular announcement po, mga minamahal. Amen. Tayo po muna ay kukuha ng ating pong monthly blood offerings, mga minamahal. Amen. Ang monthly blood offerings, mga minamahal, amen, ito po ay pag-aalaala, amen, pagsasariwa sa sakripisyo ng mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Amen. Pag-aalala, yung sakripisyo na kanilang ginawa, yung ibinigay po nila yung kanilang buhay, alang-alang sa katawagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Mateo, mga minamahal, sa kabanata ay 10, sa talata ay 7 hanggang 10. At samantalang kayo'y nangaglalakad, ay magsipangaral kayo na mangagsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Bilang isang manggagawa, mga minamahal. Amen. Hindi po ito madali, mga minamahal. Amen. Iiwanan ang mahal sa buhay. Iiwanan yung kung saan tayo ipinanganak, mga minamahal, kung saan tayo dalhin ng ating dakilang Diyos upang gamitin sa kanyang banal na basan. Ganun po ang mga minamahal na mga manggagawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Iniwanan yung kanilang tahanan, iniwanan yung kanilang mga hanap buhay, iniwanan mga trabaho, negosyo, mga minamahal. Iniwanan lahat alang-alang sa katawagan, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, aalalahanin po natin ang kanilang mga sakripisyo, mga minamahal. Amen? At dito po sa aklat po ng Mateo 10, mga minamahal, 42, talatay 42, at sino mang magpainom sa isa sa maliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Sinasabi ng banal na kasulatan kung sino daw po ang magmamalasakit sa kanila. Kung sino po ang magmamahal sa kanila, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi mawawala ang ganti sa kanila. Gaya ng mga patutuo ng mga beloved children, mga minamahal. Noon, mga minamahal. Amen? May mga kapatiran po, mga minamahal. Amen. Na kahit na hindi naman, kahit hikahus sa buhay, mga minamahal. Amen. Pinipilit pa rin nila mag-abot kahit papaano sa mga ating pong beloved mama dear, mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, nang kahit papaano'y kanilang makakain, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ba, mga minamahal, yung nagmamalasakit ng mga yun, mga minamahal, na dati-rati walang tahanan, dati-rati, mga minamahal, amen, walang sasakyan, ngayon pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sapagkat pangako ng ating dakilang Diyos, hindi mawawala ang ganti. Ibig sabihin, hindi yan kalilimutan ng ating dakilang Diyos. Nakasulat yan sa Book of Record sa langit, mga minamahal. Amen? Ang ating pagkakaloob, mga minamahal, amen, sa ating mga anak, sa mga wala pang asawa, mga minamahal, 30 pesos. Bawat bata, mga minamahal. At sa mga magulang, amen, bawat magulang, tatay, nanay, mga minamahal, 50 sa nanay at 50 rin po sa tatay, mga minamahal. Amen. Kung may lolo po, mga minamahal, 50 rin po siya, mga minamahal. Kasama natin ang lola, 50 din po, mga minamahal. Subalit sa ating po mga anak, tig 30 pesos po, mga minamahal. Amen? Mababa na po yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa dako po ng Maynila, mga minamahal, amen, ang mga magulang ay tig-100, mga minamahal.
At ang mga anak ay tigsi 50 pesos. Balit dito po sa probinsya, mga minamahal, 50 bawat magulang at tig 30 pesos bawat mga anak, mga minamahal. Amen? Kung ating naunawaan, pumalakpak po tayo ng malakas sa ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating po pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At ating pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob, monthly blood offering. Praise the Lord.
Hallelujah.